97.1 Forever! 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 Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hanggang kailan ka magiging ayos sa mga bagay na una pa lang ay hindi mo naman tanggap talaga? Hanggang kailan ka magtitiis at magsasabing ayos lang kahit alam mong nasasaktan ka na? Bakit mo nga ba sinasabing ayos lang kahit alam mong hindi naman talaga? Bakit nga ba sinasabi mong ayos lang kahit nasasaktan ka na? Minsan masasabi mo na lang na ayos lang. Hindi dahil ayos lang talaga sa'yo kundi dahil ayaw mong mawala sa'yo ang isang tao. Tulad na lamang ng ating letter sender na si Jeka, miyembro ng LGBT. Bakit nga ba kailangan niyang sabihin lagi na ayos lang kahit na hindi naman ito ang kanyang totoong nararamdaman? Bakit nga ba siya pumapayag na maabuso kahit pwede namang siyang makawala dito? Pag-ibig nga ba ang dahilan para maging ayos ka lang sa mga bagay na dumurog na sayo? Alamin natin ang kwento ni Jeka sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito lamang sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ayos lang. Yan ang madalas kong sinasabi mula nang natuto akong magmahal. Ayos lang kahit sobrang sakit na. Kahit na hindi katanggap-tanggap. Martir na anong magagawa ko? Nahulog na ako ng totoo. Papadudot, ako nga pala si Jeka, miyembro ng LGBT. Isa po akong tomboy at kasalukuyang 35 na. Sa edad kong ito ay maniwala ba kayo na isang beses pa lang akong nagmahal? At ito ay nangyari 5 years ago. Noong nakilala ko sa Facebook, ang noon ay 20 years old na si Veronica. Pero dumating si Veronica sa buhay ko na wala akong ibang ginawa kundi ang magtrabaho. Isa po akong stay out na kasambahay sa mag-asawang Chinoy. Isang beses lang sa isang buwan ang day off ko. Kaya naman wala talaga akong oras na makahanap ng karelasyon. Saka hindi naman talaga ako interesado. Iniisip ko kasi na wala namang seseryoso sa akin na babae. Ang katwiran ko ay baka dahil babae rin ako. Iwan din ako kalaunan dahil hindi ko kayang makabuntis. Lalaki pa rin ang pipiliin nila. Dahil darating ang araw na gugustuhin na nilang magkaanak. Yun ang takot ko, Papa Dudut, pero mas natakot ako noong naisip kong tatanda akong mag-isa. Kung lagi akong magiging takot sumubok magmahal. Kaya naman gumawa ako ng Facebook para doon maghanap ng magiging karelasyon na tatanggap sa akin. Sabi ng mga kaibigan ko ay madali raw doon makahanap basta mag-post lang ako ng mga picture ko na pangmalakasan. Yun nga ang ginawa ko at doon ko nakilala si Veronica. Tanggap niya ang pagiging tomboy ko. Masaya ako at masayang masaya. Sobrang ganda ni Veronica para sa akin. Maliit itong babae at payat, morena at chinita. Nag-aalaga ito ng pamangkin niya na anak ng kapatid niyang single mom. Yun lang ang ginagawa niya mula noong natanggal siya sa trabaho niya sa isang grocery store. Masaya naman daw siya dahil sabi niya ay mahilig siya sa bata. Saka kahit papaano ay binibigyan naman siya ng kapatid niya ng pera para pambili ng mga kailangan niya. Una pa lang ay nagkasundo na kaming dalawa ni Veronica. Kalog kasi ito kaya naman nawawala ang pagiging mahiyain ko. Siya rin ang madalas na nag-uumpisa ng usapan kaya hindi kami nauubusan ng pagkwekwentuhan. Madalas nga rin kaming nagvi-video call. Kahit nga habang naglalaba ako ng damit ng mga amo ko ay kausap ko siya. Dahil doon ay nagkamabutihan kaming dalawa at naglakas ng loob na ligawan na siya.
Hindi na nga niya ako pinaligaw sa totoo lang at sinagot na niya ako. Nagulat nga ako, Papa Dudut. Sabi ko sa kanya, liligawan ko siya para masubukan ko namang manligaw. Dahil yon ang unang beses na gagawin ko yon kung sakali. Pero tumanggi siya. Hindi na raw kailangan noon dahil gusto naman daw niya ako. Sobrang saya ko noon, Papa Dudut. Ganito pala ang pakiramdam ng nagmamahal. Totoo nga ang sinasabi nila na kapag naranasan mo na ito, ay ayaw mo nang tigilan pa. Nung 4 na buwan na kaming magkarelasyon ay napagpasyahan naming magkita na. Siyempre pinaghandaan ko yon. Mula sa ipon ko ay bumili ako ng t-shirt at maong sa Divisoria. Pati bagong rubber shoes ay bumili na rin ako, yung tig 300 piso. Ngayon lang ako nakabiling muli ng bagong damit at sapatos. Nangihinayang kasi ako dati na bumili ng gamit ko dahil iniisip ko na luho lang yon. Pinagtitiisan ko ang mga lumang damit ko at ang pinaglumaang damit ng amo kong lalaki na ibinibigay sa akin. Mas importante kasi sa akin na makaipon, lalo na't sa akin umaasa ang pamilya ko sa Cebu. Pero sa unang pagkakataon ay napagastos ako sa damit. Gusto ko kasing maging presentable sa harapan ni Veronica. Nakahingi pa nga ako ng cologne sa anak ng amo kong babae para naman hindi nakakailang tumabi sa kanya kapag magkasama na kami. May dala din akong 2 pulang rosas na binili ko. Sabi kasi niya gusto raw niya ng bulaklak kaya kumuha ako. Nauna ako sa fast food kung saan kami magkikita. Na-late na nga ito ng 30 minutos at nang dumating na siya ay nagulat ako sa aking nakita. Veronica, ikaw ba yan? Oh, bakit parang nakakita ka ng multo? Ay, sorry. Nagulat lang ako. Pasensya na kung na-late ako. Nahirapan ako maglakad eh. Nagka-cramps kasi itong paa. Buntis ka? Ang obvious ba masyado? 5 months na akong buntis. Masyadong malaki kung magbuntis ako, no? Paano nangyaring? Siyempre, may nangyari. Akin ba yan? Bakit? May panggawa ka ba ng bata? Makakabuo ba tayo? Parehas tayo ng ano? Hindi sa'yo to, no? Pero ako ang karelasyon mo, di ba? 6 na buwan na tayong magkakilala. Tapos 4 na buwan na tayong magkarelasyon pero 5 buwan na tayong nagkakamabutihan. Paano? Pinapasakit mo lalo pa ako sa math, compute na yan eh. Basta, buntis ako. Period. Pero di ba Oo, magkarelasyon pa rin tayo. Huwag ka mag-alala. Pero buntis ka na. Sa iba. Sa lalaki. Oh, ano ngayon? Napagsabay mo ba kami? Slight. Kasi naman akala ko di ako mapafall sa'yo. Akala ko etchos lang yung landian natin nung una sa Facebook. Hindi ko napansin. Lumalim na pala. Pero asan ang tatay ng anak mo? Actually, ako lang naman na may gusto doon. Nilasing ko para may mangyari sa amin. Sinadya ko magpabuntis para para wala na siyang choice kundi asawahin na lang ako. Di nag-work. After kong sabihin sa kanya na buntis ako, bigla pa namang nawala. Nakakaloka. Paano ka? Andyan ka naman eh. Pero hindi ko anak yan. Well, mula ngayon, anak na natin to. Ayaw mo bang magkaanak? Gusto pero hindi sa ganitong paraan. Anong gusto mo? Ikaw ang magbuntis? Wala ka namang choice, pumayag ka na lang. Tsaka sabi mo sa akin, lahat gagawin mo, di ba? Unang pagkikita pa lang kasi natin to at tsaka... Puro ka lang pala salita eh. Uy, huwag ka umiyak. Please, baka makasama sa baby. Baby natin. Baby natin? So ibig sabihin, tanggap mo na? Oo, Ayos lang ba talaga? ayos lang.
Naging instant tatay ako bigla sa magiging anak ni Veronica. Wala naman ako magawa at hindi ako makahindi. Lalo na noong nakatitig na ito sa akin na parabang sa akin na nakadepende ang magiging buhay ng anak niya. Kung hindi ko lang talaga siya mahal ay hindi ako papayag. Pero andito na. Saka naisip ko na ito na ang pagkakataon ko para magkaroon ng sariling pamilya. Masaya din siguro ito. Si Veronica na rin ang nagsabi sa akin na mag-live-in na kami dahil pinapalayas na siya ng ate niya sa bahay nila. Dahil nahuli nitong kinukurot ang anak ng ate niya. Sana naman hindi niya ito gawin sa magiging anak namin. Baka naman hindi, anak niya yun . Sa bawat pagdaan ng araw ay naging masaya naman ako sa piling ni Veronica. Napapatawa niya ako ng todo at napapasaya kahit na madalas ay para akong ginagawa nitong alila sa sarili kong bahay. Nasa bahay lang ito madalas at nagfe-Facebook. Dahil nga walang wifi ay humihingi ito ng pang-load sa akin sa pang-araw-araw para may pang-data. Sa ipon ko pa nang gagaling ang pinang-load niya dahil hindi naman arawan ang sahod ko sa mga amo ko. Sa gabi pagka-uwi ko ay madadatnang kong madumi at magulo ang bahay. Wala ring nalutong pagkain o kahit sana ay nakapagbukas man lang ng sardinas. Nakahilata pa rin siya sa kama at nagfe-Facebook. Hinayaan ko na lang at hindi ako umiimik pa. Ako pa rin pala ang gagawa ng mga gawaing bahay kahit nakikita niyang nag-aayos na ako ay hindi pa rin siya magkusang tumulong. Kapag nararamdaman niya ang pananahimik ko ay siya pa ang magagalit at sinasabing masama ang loob ko dahil hindi siya gumagalaw sa bahay. Ang rason niya lagi ay buntis siya at maselan ang pinagbubuntis niya. Pero madalas papadudod ay nahuhuli ko naman siyang nagsasayaw sa TikTok. Hindi ko na talaga alam ang paniniwalaan ko. Basta ang alam ko lang ay mahal ko siya at takot akong mawala siya sa buhay ko. Mabilis na lumipas ang buwan at ayon nanganak na nga si Veronica ng isang malusog na lalaking sanggol. Jeric ang pinangalan namin para hindi nalalayo sa pangalan namin ni Veronica. Malaki ang nagastos ko sa ospital dahil cesarean siya. Nasaid halos ang ipon ko pero ayos lang dahil masaya ako na makitang ligtas at buhay ang anak naming dalawa. Iba pala ang pakiramdam, no? Kahit alam kong hindi naman galing sa akin yung bata ay mahal ko pa rin na parang sa sinapupunan ko ito galing. Inalagaan ko silang pareho habang nasa ospital at hindi yun nagbago hanggang sa pag-uwi namin sa bahay. Inalagaan ko pa rin sila kahit nakakapagod ng trabaho bilang kasambahay at pagkatapos ay uuwi ka para asikasuhin naman ang iyong sariling bahay ay ayos lang. Nakakawala ng pagod ang makita ang mag-ina ko. Masayang masaya ako papadudod kaya naman mas lalo akong ginanahan na magtrabaho at muling makaipon para sa kinabukasan naming pamilya. Hanggang isang araw. Anong ibig mong sabihin nga alis ka? Iiwan mo ko? Iiwan ko kayo. Kami? Kami ni Baby Jeric? Bakit? Meron pa bang ibang pwedeng iwan dito bukod sa rice cooker na kinakalawang na? Patawa ka. Veronica, bakit? Ayoko na eh. Ayaw mo na sa akin? Sa inyo ng anak ko. Pero anak mo yun, Veronica. Pues ngayon, anak mo na siya. Nakakapagod yung batang yan. Nakakapagod maging ina. Paano bang mapapagod ka? Ako na nga nag-aalaga sa bata. Kahit nga ang padidihin siya, hindi mo magawa. Siyempre, ayoko namang masira ang dibdib ko, no? Kaya nga kahit mahal ang gatas niya, bumibili pa rin ako para may mainom lang siya. Sinusumbat mo ba yan? Hindi sa sinusumbat. Gusto ko lang malaman mo na mahal ko ang anak natin. Mahal kita. Mahal ko ang pamilyang to at ilalabang ko to. Susme, wag nang lumaban-laban kasi wala ka na ring magagawa. Ayoko na talaga, I swear. Di mo na ba ako mahal? Gusto mo ba talagang marinig ang sagot ko dyan? Veronica. Di mo ako madadaan sa paawa-awa, epek mo na yan.
Nakapagdesisyon na ako. Ayoko na. Tapos na tayo. Sa'yo na yung anak ko. Tuluyan na ngang umalis si Veronica at iniwan kami. Iyak ako ng iyak noon habang kalong-kalong si Baby Jeric. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Nanginginig ako at sinabayan pa ng tila kurot sa aking dibdib sa tuwing babalikan ko ang mga salita ni Veronica sa akin. Ito ang unang beses na nakaramdam ako ng sakit na ganito. Parang nilulusaw nito ang utak ko at hindi ko alam ang gagawin ko. Basta ang alam ko lang noon ay kailangan kong buhayin ng mag-isa si Baby Jeric. Sa akin na siya. Ako na ang ina at ama niya. Papadudot, pinangako ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para mabuhay ng maayos si Baby Jeric at pinangako ko rin sa sarili ko na ilalaan ko ang buhay ko para sa kanya. Wala na akong planong makipagrelasyon pa sa iba. Masyado akong dinurog ni Veronica. Ayoko na ulit makaramdam na magmahal tapos ay bigla kang iiwanan kapag hulog ka na. Ayoko na. Isang taong mahigit ang lumipas ay biglang bumalik si Veronica. Naalala ko pa ang araw na yon at isang umaga ng linggo, day off ko. Habang nagsasampay ako ng mga nilabang kong damit ni Baby Jeric ay biglang bumungad sa akin si Veronica. Nakangiti ito sa akin ng alanganin. Matagal kaming nagkatinginan bago ito dahang-dahang lumapit sa akin. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Nakatitig lang ako sa mukha niya at hindi ko namamalayan na unti-unti nang nababasa ng luha ang aking pisngi. Napakaganda pa rin niya. Walang pinagbago maliban sa pagpapaikli nito ng kanyang buhok na mas lalo nagpalutang sa kanyang ganda. Nang magkaharap na kami ay nakita ko sa kanyang mga mata ang mga luhang katulad ng pumapatak sa akin. Hindi ko napigilan ang sarili ko, papadudot. Sinunod ko kung ano ang digta ng aking puso at yon ay ang yakapin siya at halikan. Hindi naman siya kumontra at sinuklian ang ginawa kong yakap at halik. Na-miss ko siya. Araw-araw mula nang umalis siya ay lagi ko pa rin siyang naiisip at sa gabi ay iniiyakan ko ng tahimik. Alam ko sa sarili ko na sa loob ng mahigit isang taon itong pagkawala, alam kong siya pa rin ang mahal ko at walang pinagbago yon. Walang nagsasalita sa amin. Nagtitinginan lang kami na tila ba nagpapakiramdaman pa. Nanibago pa kaming pareho sa isa't isa. Muli ko siyang niyakap at sa pangalawang yakap na yon ay natuon ang atensyon ko sa umbok na tumama sa aking tiyan. Umalas ako sa pagkakayakap sa kanya at pinagmasdan ang kanyang muka papunta sa kanyang tiyan. Binalik ko ang tingin sa kanya at tumangulang ito na tila ba alam na niya ang nais kong tanungin. Buntis si Veronica. Buntis na naman si Veronica. Umamin siya sa akin na nung mga panahong nag-decide itong iwan kami ni Baby Jeric ay nakilala niya ang isang lalaki na 45 na ang edad. Sabi niya ay may kaya ito at inamin niyang nasilaw siya sa offer nito na ibibigay sa kanya ang lahat basta sasama siya dito. Sumama nga siya kaya niya iniwan kami. Masaya naman daw ang unang naging relasyon nila. Nakontento siya at akala niya ay yun na yun hanggang isang araw nalaman niyang may asawa pala ang lalaking ito. Galit na galit noon si Veronica pero wala na siyang magawa. Nakiusap ang lalaki na huwag siyang iwan at pinangako sa kanya na ibibigay pa rin ito ang lahat ng hilingin ni Veronica. Muli naman siyang nasilaw at pumayag na ilihim ang kanilang relasyon. Pero magaling ang asawa noong lalaki. Kaya naman nahanap nito ang tinitirhan ni Veronica. Binantaan siyang papatayin kapag hindi pa siya tumigil sa pakikiapid sa kanyang asawa. Pumayag si Veronica dahil sa takot at iniwan na ang tinitirhan niya. Wala itong bitbit na kahit na ano. Tanging sarili niya at ang ipinagbubuntis niya na 4 na buwan na. Kaya heto siya ngayon muling bumabalik sa akin dahil wala siyang ibang malapitan na alam niyang tatanggapin siya. Ako lang yon at hindi siya nagkamali.
Tinanggap ko siya ng buong buo kasama ang kanyang magiging pangalawang anak. Humingi ito ng tawad sa akin at sinabing hindi na uulit pa. Natuto na raw siya at masaya siyang nakabalik sa akin. Natuwa ako, Papa Dudut. Mahal ko siya eh. Mahal na mahal. Kaya naman napakadali lamang natanggapin siya at patawarin. Isa na namang kaming pamilya. Buo na naman kami at madadagdagan pa ng isa. Oh, bakit di ka pa matulog? Gabing-gabi na. Alam mong hindi maganda sa pinagbubuntis mong pagpupuyat, di ba? Wala lang. Di lang kasi ako makatulog. Gusto mo bang timplahan kita ng gatas? O may gusto ka bang kainin? May kanin pa dyan. Kung sakaling ayaw mo yung ulam na tortang talong, pwede naman kitang bilhan dun sa labas ng gusto mo. Ano bang… Salamat, Cheka. Hindi pa nga kita nabibilan ng pagkain na gusto mo eh. Nagpapasalamat ka na agad dyan. Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Alam mo kung bakit ako nagpapasalamat sa'yo. Sabi ko naman sa yung ayos na yun eh. Hindi mo naman kailangang ulit-ulitin ang paghingi ng tawad at pasasalamat sa akin. Ayos na yun. Ayos lang ba talaga? Ayos lang. Ang swerte ko sa'yo. Ang swerte-swerte ko dahil kahit 2 beses na ako nagkamali, nandyan ka pa rin. Tinanggap ako pabalik. Kasi mahal kita. At nabasa ko sa pocketbook dati na pag mahal mo, matuto ka magpatawad. Pero di ka tanggap-tanggap ang… Tinanggap ko na lahat. Huwag mo na masyadong pasamay ng loob mo. Ayoko nakikita kang ganyan eh. Ayoko maapektuhan ng dinadala mo. Ayoko maapektuhan ng anak natin. Salamat, Cheka. Mahal lang talaga kita, Veronica. Nakita ko ang pagbabago kay Veronica. Kung dati noong ipinagbubuntis pa niya si Baby Jeric ay hindi ito halos gumagalaw at tumutulong sa bahay, pero ngayon ay siya na ang gumagawa ng karamihan ng gawaing bahay. Maliban sa paglalaba dahil sabi ko ako na ang gagawa noon. Naging masaya kaming pareho sa pagsasama namin. Mas lalo ko tuloy siyang minahal ngayon, Papa Dudut, dahil sa nakita kong pagbabago sa kanya. Naisip kong tamang-tama talaga ang desisyon kong tanggapin siyang muli sa buhay ko. Lumipas pa ang mga buwan at isinilang niya ang kanyang ikalawang anak, o mas magandang sabihing ikalawa naming anak. Babae naman ito, kaya naman natuwa kaming pareho dahil meron na kaming lalaki, meron na rin kaming babae. Pinangalanan namin siyang Gina. Ito raw dapat kasi ang ipapangalan kay Veronica noong pinanganak siya. Pero naudlot lang, kaya ngayon ay ipapasa na niya sa kanyang unang anak na babae. Masayang masaya kami noon dahil pakiramdam namin ay kompleto na ang pamilyang matagal naming pinapangarap, lalo na ako. Mas ginanahan ako magtrabaho para sa kanila. Tumanggap na rin ako ng ibang sideline tulad ng pagbebenta ng biko at mani sa mga kapitbahay namin. Kailangan din kasi namin ng dagdag na kita dahil alam namin na talagang mas malaki na ang gastos ngayong 2 na ang anak namin. Si Veronica naman ay nagkusang maghanap ng trabaho at natanggap ito bilang tagaluto ng pagkain ng mga construction worker malapit sa amin. Tuwang-tuwa nga itong ibinalita sa akin na natanggap siya at sinabi niya na tutulungan niya akong mag-ipon para makalipat na kami sa mas malaking mauupahan. Dahil para na kaming sardinas na nagsisiksikan. Ang daming plano ni Veronica. Natuwa ako dahil lahat ng yon ay para sa aming pamilya niya, pero nagkamali ako. Masyado akong natuwa na hindi ko naisip na posible palang maudlot ang mga ito. Lumipas ang halos 2 taon at tuloy-tuloy pa rin sa trabaho niya sa construction itong si Veronica. Gabi na rin halos itong umuuwi at madalas ay pagod na. Maaga din siyang umaalis ng bahay. Awang-awa nga ako sa kanya, kaya sabi ko kung hindi na niya kaya mag-resign na siya. Ako na lang ang gagawa ng paraan para madagdagan ang kinikita ko, pero ang laking gulat ko nang sigawan niya ako. Wala naman akong masamang sinabi pero minasama niya yon. Huwag daw ako makialam sa buhay niya.
Tumahimik na lamang ako. Inisip ko na lang na baka pagod lang talaga ito sa trabaho kaya niya ako nasigawan. Normal lang naman yon. Akala ko isang beses lang mangyayari yon pero nagkamali ako. Lagi na itong bugnutin. Inisip ko na baka dala ng puyat. Lagi ito nagagalit sa akin at wala akong makuhang rason kung bakit. Lagi nitong pinupuna ang bawat pagkakamali ko kahit sobrang liit at sobrang tagal na. Bigla itong nang babalik na mga nagawa kong pagkakamali. Nalilito ako sa inaasal niya. Nakaramdam din ako ng panlalamig sa kanya. Halos hindi na nga ako nito matingnan. Kapag kumakain na kami ay nakayuko lang ito madalas at hindi tumitingin sa akin. Kapag tinatanong ko kung may problema siya ay magagalit ito at kapag nagpumilit pa akong alamin kung bakit siya ganon ay bigla nitong ibabato sa akin ang plato na may kanin at saka ako nito mumurahin. Ilang beses nangyari ito papadudot at hindi ko alam kung bakit hanggang isang araw nagkaroon ng linaw ang lahat. Isang Lunes ng hapon ay may ipinabili sa akin ng amo ko sa hardware. Maraming tao noong nakarating ako doon at halos nasa labas ako ng hardware. Habang hinihintay na maubos ang customers ay patingin-tingin ako sa paligid habang mahinang kumakanta. Inaliw ko ang sarili ko sa pagtingin sa mga naglalakad sa mga nagbebenta. Panay din ang tingin ko sa mga establisyamentong nakapaligid sa hardware hanggang sa napadapo ang mata ko sa isang motel sa kaliwa ng hardware. Bigla akong kinabahan. Bigla akong napalakad papunta doon. Nanginginig ang katawan ko habang nakatitig sa isang babaeng pinakapamilyar sa buhay ko. Dire-diretso ako at humintulang ako ng may halos 2 metro ang layo ko sa kanya at kasama niya. Si Veronica yon at may kasama itong lalaki na ang tansya ko'y halos kaidara nito. Nagyayakapan silang naghahalikan kaya hindi nila ako napansin. Hindi nila napansin na nandun lamang ako at nakatingin sa kanila at hindi alam ang gagawin. Lumapit ako papadudot. Kinalabit ko si Veronica at nakita ko ang gulat sa mukha niya. Tinanong ako ng lalaki kung sino raw ba ako at hindi ako umimik. Kaya naman ibinaling ng lalaking yon ang tanong kay Veronica. Hindi ito umimik noong simula pero noong nakaisip ng isasagot ay bigla ako nitong sinampal at sinabing hinipuan ko raw siya at stalker daw ako. Sigaw ito ng sigaw at tila takot na takot. Nanlaki ang mga mata ko sa inasal ni Veronica. Sasabihin ko palang dapat sa lalaki kung sino ako pero binigyan na ako nito ng suntok. Ilang beses ako nitong sinuntok at nang mapahiga ako sa sahig at tinadyakan ako nito nang tinadyakan sa tiyan hanggang sa dibdib. Iyak ng iyak si Veronica. Hindi dahil sa nangyayari sa akin kundi sa pagpapanggap na natroma ito sa akin dahil sa pag-iisto ko at panggugulo sa kanya. Wala man lang umawat ng mga oras na yon. At nang mapagod na ang lalaki sa kakatadyak sa akin ay hinila na niya si Veronica para pumasok na sa motel na yon. Nang makalayo na sila ay saka ako tinulungan ng isang babae para makatayo. Nagtanong ito kung gusto ko raw bang magpa-ospital pero tumanggi ako at saka dahan-dahang lumakad na papalayo. Alam kong nakatingin ang mga nakasaksi sa pambubugbog sa akin ng lalaking yon. Kaya naman pinilit kong bilisan ang paglalakad para makaiwas sa kanilang mapanghusgang mga tingin. Bumalik ako sa bahay ng amo ko at alalang-alala ito sa sinapit ko. Nakiusap ako papadudot na uuwi na muna ako at pumayag naman sila. Hindi ko sinabi sa kanila ang nangyari kung bakit ako nabugbog. Kailangan ko munang makausap si Veronica. Gusto kong maniwala na may maganda siyang dahilan kung bakit niya nagawa yon. Dumaan ako sa kapitbahay namin na nag-aalaga sa mga anak namin ni Veronica. Nagulat sila dahil maaga akong umuwi at puro galos. Gusto nilang linisan ang mga sugat ko at dampian ang mga pasako ng yelo pero tumanggi ako. Inabot ko ang bayad ko sa kanila para sa araw na yon ng pag-aalaga nila sa mga anak namin ni Veronica.
Umuwi ako at saka inasikaso muna ang mga bata kahit sobrang sakit na ng aking katawan. Nagawa ko pang magluto ng hapunan. Alam kong pauwi na rin si Veronica. Baka gutom na siya. Ayokong magalit siya lalo sa akin kapag nadatnan niyang wala siyang makakain. Veronica, Mag-usap nga tayo. teka, kumain ka na ba? Ito, ginisa ko yung sardinas. Kunti lang ang kanin pero kung kulang sa'yo yan, bibili ako sa labas. Maupo ka! Mag-usap tayo! Tungkol ba to dun sa kanina? Oo! Bakit ka ba nandun? Sinusundan mo ba ako, ha? Hindi totoo yan. May pinabili lang nga. Sinungaling! Isang beses pa nagawin mo yan sa akin, di lang yan ang aabutin mo. Veronica, sino ba yung... Sino ba yung kasama ko? Boyfriend ko? May angal ka? Pero akong... Kung magbo-boyfriend ako, wala ka ng pakialam doon. Pasalamat ka nga kahit na may kabit ako Di pa rin kita iniiwan. Pero mali yun, Veronica. Mali ba na magharap ng kalinga ng isang totoong lalaki? Yung lalaking magpapaligaya talaga sa akin? Di ka ba maligaya sa akin? Kung sasabihin kong oo, maniniwala ka? Tatanggapin mo? Di ko alam. Jeka, hindi na ako masaya sa'yo. Di mo ba maramdaman yon? Di mo na ba ako mahal? Ipapabugbog ba kita kung mahal pa kita? Ayusin natin to. Baka natutukso ka lang. Alam ko mahal mo pa rin ako. Iba rin ang kapal ng mukha mo, no? Iba rin Alam mo ba kung anong ginawa namin sa motel kanina? Ha? Alam mo ba? Ayoko nang alamin. Dali, makinig ka! Ginusto mong mag-imbestiga di ba? Veronica, please. Ang galing niyang humalik. Ang galing-galing niya, Jeka. Walang-wala ka sa kanya. Kaya nga di ako nakokonsensya kung sakaling ilang beses kitang iputan sa ulo dahil napapaligayan niya ako ng sobra. Bibili lang ako ng kanin sa... Yung mga haplos niya, iba. Yung mga yakap niya, di mo mapapantayan kahit anong gawin mo. Tama na! Tama na, please! Umupo ka dyan! Makinig ka! Intrimitida ka, di ba? Pues, ikukwento ko sa'yo ng detalyado lahat. Pinilit niya akong paupuin habang kinikwento kung paano siya pinaligayan ng lalaking yon habang nasa motel sila. Umamin din siya na ilang beses nang may nangyayari sa kanila ng lalaking yon na kasamahan niya pala sa trabaho. Nilista pa nito lahat ng motel na pinasukan nila at sinabi niya sa akin na kung sakaling hahanapin ko siya ay nandun lang siya sa isa sa mga motel na yon at nagpapaligaya. Iyak ako ng iyak noon, Papa Dudut. Nanginginig ang buong katawan ko habang pinakikinggan ang mga sinasabi niya. Sa huli nang matapos siya ay sinipa niya ako sa hita at sinabing bumili na ng pagkain niya dahil gutom na siya. Dinuraan pa ako nito sa mukha nang tumingin ako sa kanya at saka tumawa. Hinang-hina ako noon, Papa Dudut, hindi dahil sa mga inabot kong pasa at sugat, kundi dahil sa mga narinig ko kay Veronica. Akala ko ay nagbago na siya. Lumala pa pala siya. Nagtuloy-tuloy ang relasyon nila ng lalaking yon, Papa Dudut. Wala akong imik sa lahat ng ginagawa niya. Minsan gusto ko na lang umalis at kunin ang mga anak namin pero anong karapatan ko para gawin yon? Hindi ako ang nagluwala sa mga batang kinikilala ko na ring mga anak. Higit kanino man ay si Veronica ang may karapatan sa kanila. Isa pang dahilan kung bakit hindi rin ako makaalis ay dahil mahal ko pa rin siya kahit ganito na ang ginawa niya. Tiniis ko na lamang sa tuwing nagpapaalam ito sa akin para sabihing mag-check-in sila ng boyfriend niya. Tinitiis ko na lamang kapag umuwi ito at dikit na dikit ang amoy ng pabango ng lalaki sa kanya.
Tinitiis ko na lamang habang pinaparamdam nito sa akin na masayang masaya siya sa bago niya at wala na akong puwang sa buhay niya. Tinitiis ko na lamang lahat lalo na kapag inuuwi niya ang lalaki doon at doon pa mismo natutulog. Sinabi na nito ang tungkol sa aming dalawa ni Veronica at tanggap nung lalaki na kasama na siya sa relasyon naming dalawa. Hindi man lang nagsorry sa akin yung lalaki noong malaman niya na ang tomboy na binugbog niya ay ang totoong karelasyon ng girlfriend niya. Kapag andun nga ang lalaki ay sila ang magkatabi sa kama habang kami naman ng mga anak namin ni Veronica ay sa sahig natutulog. Awang-awa ako sa mga bata dahil ang ginagawa ko na lamang na panabla sa lamig ng sementong sahig ay tuwalya pero hindi yun sapat. Tumigil na sa pagtatrabaho si Veronica at yung lalaki na lang ang nagtatrabaho sa construction. Pero nabalitaan kong matatapos na raw ang kontrata nito kaya namumroblema siya kung saan siya hahanap ng trabaho sa susunod. Ang sabi ni Veronica ay wag na raw intindihin ng lalaki ang trabaho dahil nandun naman daw ako para makapagbigay ng pera. Nilapitan pa nga ako ni Veronica para sabihin na kapag nawala na ng trabaho yung lalaki at lumapit ito sa akin ay pautangin ko lang daw. Mabait naman daw yon at nagbabayad ng utang. Hindi totoo yon, Papa Dudut. Mula nang pinautang ko ito tuwing sahod ay wala ni isang kusing na bumabalik na kabayaran. Hanggang isang araw ay hindi lang nagpaalam ang lalaki at hindi na nagparamdam. Ramdam ko ang lungkot ni Veronica mula nang hindi na nagparamdam ang lalaking yon. Araw-araw pa rin itong nag-aabang sa labas at umaasang babalik yung lalaki sa bahay namin. Bawat tunog ng cellphone nito ay hindi siya mapakali. Nakatodo pa ang ringtone niya para marinig niya kung sakaling tatawag yung lalaki sa kanya pero wala. Hindi na bumalik pa yung lalaki. Palihim na umiiyak sa gabi si Veronica. Ayaw nitong marinig ko marahil ang iyak niya ng pagsisisi. Kunwari na lang ay hindi ko siya naririnig para hindi na rin ito mapahiya. Pero sa totoo lang ay sinasabayan ko na rin siya ng pag-iyak dahil nasasaktan ako na nasasaktan siya. Nasasaktan ako na may iniiyakan siyang iba. Samantalang ando naman ako. Ando naman ako na mahal siya at hindi siya paiiyakin kahit kailan. Pero parang hindi niya ako makita. Ando naman ako noong simula pa lang pero bakit para lang akong kasangkapan sa bahay na dinadaan-daanan lang ng paningin niya. Veronica? Huwag mo hawakan! Ayos ka lang? Ano nangyayari sa'yo? Sabi nang wag mo akong hawakan eh! Teka, ikukuha kita ng tubig. Baka napasama lang ang sikmura mo dahil sa kinain mong isda kanina. Ano ba, Jacob? Bakit ba ang pakilamera mo? Concern lang naman ako sa'yo eh. Sandali, kukunan lang kita ng bimpo. Ano ba? Mukhang yung kinain mong isda yan eh. O baka yung tubig natin. Kasi medyo ibang lasa eh. Sa iba kasi ako bumili. O kaya baka… Tanga ka ba? Ganyan ka ba talaga katanga? Veronica… Nagsusuka ako dito pero ang iniisip mo dahil sa kinain kong isda? Dahil sa tubig? Talaga bang tanga ka at di mo alam kung anong nangyayari sa akin? Hindi ko… Buntis ako! Buntis ako! Veronica? At kasalanan mo to! Ikaw may kasalanan dito! Ikaw ang dapat sisihin! Ikaw! Bakit ako? Eh kung lalaki ka lang sana, kung sana nakakabuntis ka, eh di sana di na ako naghahanap ng iba pang lalaki dyan. Inutil ka kasi. Hindi ka kasi lalaki. Anong mapapala ako sa'yo? Sabihin mo nga. Pero kaya naman kitang mahalin higit sa may bibigay ng mga lalaking pinili mong makasama eh. Di mo kayang higitan ng pagmamahal ng isang lalaki. Di mo alam kung paano magmahal ang isang lalaki. Kaya huwag kang magsalita dyan na akala mo napakadakila ng pagmamahal mo. Huwag kang magsalita dyan na akala mo Veronica! Kumpirmadong buntis nga muli si Veronica
At sa huling nakarelasyon nitong lalaki ang nakabuntis sa kanya. Sinubukan naming hanapin ang lalaking yon pero nabalitaan na lang naming sa dati nilang katrabaho na umuwi na raw sa Davao mula nang natapos ang kontrata sa trabaho dahil pinauwi na ng asawa niya. Papadudot, may asawa din ang lalaking yon at ngayon lang din namin nalaman ni Veronica. Tulala noon si Veronica at alam kong kinagulat niya ang nalaman niya. At alam kong sobra itong nasaktan dahil sa panluloko sa kanya ng lalaking yon. Pero nangyari na. Ando na. Nagkamali na naman siya pero sabi ko naman sa kanya na tatanggapin ko siya. Handa akong akuing muli ang dinadala niya. Hindi ito umiimik. Halatang prinoproseso pa nito lahat ng mga nangyayari sa kanya. Halos hindi ito kumain mula nang nalaman niya ang tungkol sa lalaki. Ako ang nahihirapan dahil bukod sa mga anak namin ay kailangan ko rin siyang alagaan. Hindi na muna ako pumasok sa trabaho at nakiusap ako sa mga amo ko na pansamantala muna akong hindi papasok dahil kailangan ako ng asawa ko. Mabuti na lang at maunawain sila. Hindi na nga rin nila kinaltasan ang sahod ko sa mga araw na hindi ako pumasok dahil naiintindihan nila ang sitwasyon ko. Tinutukan ko ang pag-aalaga sa pamilya ko na kahit nagkakasakit ako ay tuloy-tuloy pa rin ako. Anong ulam? Saglit lang Veronica ha, timplahan ko lang ng gatas si Gina. Ano ba naman yan, Jeka? Anong oras na? Gutom na ako. Sorry. Medyo nagka-problema lang kasi kanina sa mga bata kaya… Huwag ka na magrason. Magluto ka na lang. Oo, ito na. Ano na naman yan? Okra. Ipapatong mo na naman dyan sa kanin? Oo, para maluto. Alam ko. Ilang araw na nating ulam yan Puro okra, kung di okra, sardinas. Medyo gipit lang kasi, alam mo namang… Magrarason pa kasi. Sinasabi ko lang naman… Humanap ka ng karne, ayoko ng okra. Oo, teka, magpapalit lang ako. Ngayon na. Oh, anong iniiyak-iyak mo dyan ha? Inaano ka? Pagod na ako. Pagod na ako, Veronica. Pagod na talaga ako. Kaya ka nag-iinarte dyan? Kala ko ba lalaki ka? Kaya bakit nga ngawa-ngawa ka dyan? Pagod na akong ginaganito mo na lang lagi. Binapastos. Natrato na parang aso. Pagod na ako. Hindi ko na kaya. O edi sumuko ka na. Iwan mo na ako. Umalis ka na. Sana nga ganun kadali. Sana isang sabi mo lang, umalis na ako. Susunod ako Pero hindi. Hindi yun, parang pag inutusan mo lang ako ng mag-igib o bumili ng pagkain sa madaling araw. Madali lang gawin yung mga yun. Kaya kong gawin yun. Pero hindi ko kayang gawin Hindi ko kayang gawing iwan ka. Kahit sabi mong umalis na ako, kahit sabi mong iwan na kita, hindi ko kaya. Kasi nga tanga ka Tangang tomboy. Talo mo pa ang aso kung makasunod sa akin Pwe, nakakaumay ka. Mahal kita, Veronica. Mahal na mahal. Tanga. Mahal. Tanga. Nagkaiyakan kami noon ni Veronica. Nagkayakapan at humingi ng tawad sa isa't isa. Papadudot natapos ang gabing yon nang magkasundo kami na iwan sa nakaraan ng mga nagawa naming pagkakamali sa isa't isa. Nangako ito sa akin na hindi na ito uulit sa mga ginawa niyang pagkakamali dati. Nangako ito sa akin na ibibigay nito ang respetong matagal ko nang hinihintay na ibigay niya. Naniwala ako sa kanya at patuloy akong maniniwala. Ganon naman siguro papadudot kapag nagmamahal ka, hindi ba? Magtitiwala ka. Maniniwala ka.
Hindi mo siya susukuan kasi naniniwala ka na andun pa rin sa loob niya yung taong minahal mo noong simula. Naniniwala ka na hindi naman yon nawala at nandyan lang yon. Kailangan mo lang hanapin sa kanya. Nagtatago lang ito pero hindi ibig sabihin ay hindi ito magpapakita pa sa'yo. Naging maayos muli si Veronica sa akin. Gusto nitong panindigan ang pagbabago niya at pangako niya sa akin na hindi na ito magkakamaling pumatol muli sa ibang lalaki. Nadala na raw siya sa mga nangyari sa kanya sa nakaraan at hindi na niya hahayaang pang maulit ito. Alam na raw niya na ako ang taong dapat na kapiling niya at papadudot. Sa totoo lang ay lumaki ang puso ko sa mga sinabi niyang yon. May pinuntahan ng pagtitiis, pagpapatawad at pagtanggap ko sa kanya sa mahabang panahon. Ngayon ay makakapamuhay na kami ng maayos. Habang buntis si Veronica ay pinapirmi ko siya sa bahay lalo na't masela na ang kanyang kalagayan. Ayon na rin sa doktor. Masama ang loob ni Veronica dahil gusto nitong makatulong sa akin sa paghahanap buhay lalo't lumalaki na rin ang dalawang anak namin. Kaya naman sinabi ko na mag-online selling na lamang siya at ako nang bahala sa pagdi-deliver sa day off ko. Masaya naman ako dahil hindi ito tamad at makasarili tulad ng dati. Alam kong nagbago na siya dahil lahat ng kinikita nito ay nilalagay niya sa garapon para sa gastusin sa panganganak at ibang bagay. Masaya ako, Papa Dudut, masayang masaya. Ganito pala ang pakiramdam na may katuwang ka sa buhay. Sa paglipas ng ilang buwan ay nanganak na nga si Veronica. Isang lalaking sanggol na pinangalanan niyang Jack, kasunod ng pangalan ko. Si Veronica ang may nais nito para daw mas maramdaman ko na ako ang tatay ng ikatlo niyang anak. Natuwa ako, Papa Dudut, at sa wakas ay totoong pamilya na kami. Mas lalo akong ginanahan sa pagtatrabaho at tumanggap pa ako ng ibang sideline sa madaling araw para lamang maging sapat ang perang papasok sa amin, Papa Dudut. Lalo na't naging sakitin si Baby Jack. Labas-masok ito sa ospital at halos doon napunta ang mga inipon namin ng ilang buwan. Nagkanda utang-utang pa nga ako sa boss ko at alam kong hindi ko yon basta-basta mababayaran, kaya naman bilang utang na loob na lang at pasasalamat ay nagdagdag ako ng oras ng pagtatrabaho sa kanila para hindi sila manawa sa pagtulong sa amin. Pagod na ako, Papa Dudut, para itaguyod ang pamilya ko. Pero sa tuwing umuuwi ako at nakikita ko ang mag-iina ko, napapawi naman lahat ng pagod at ang hirap ko. Napapangiti ako. Ang sarap maging ama kahit sa mga hindi mo mismo kadugo talaga. Sa pagdaan ng maraming araw, linggo at buwan ay walang naging problema sa tahanan namin ni Veronica. Sa awa ng Diyos ay nalampasan namin ang problemang kinakaharap namin sa aming bunsong anak. Naging payapa na muli ang lahat at unti-unting naibalik sa ayos. Maliban sa isang bagay. Ang tiwala ko kay Veronica. Papa Dudut, aaminin ko na kahit sinabi ko nang pinatawad ko na sa lahat si Veronica sa kanyang mga nagawang kasalanan, ay hindi ko pa rin makalimutan ang lahat. Maraming beses na bigla ko na lamang maaalala lahat ng kanyang ginawa mula noong simula. Mula noong unang beses niya akong niloko. Lahat-lahat ay bumabalik kahit na hindi ko gustuhin. Kahit habang naguhugas ako ng plato ay bigla kong maaalala na minsan ay iniputan ako nito sa ulo. Naaalala ko ang mga panahong nagpakatanga ako sa pagtanggap sa bawat pagkakamali niya. Kapag napapapikit ako ay nararamdaman ko pa rin ang mga pasang minsan ay tinamo ko noong panahong pinabugbog ako nito sa kanyang kalaguyo. Napapaluha na lamang ako habang paulit-ulit kong naririnig ang mga sinasabi nito dati na wala akong kwenta. Na kung sana ay lalaki lang ako ay mapapaligaya ko siya tulad ng mga naging kabit niya. Napakasakit na balikan yung mga panahong dinuduro-duro niya ang pagkatao ko habang pinamumukha sa akin na walang magmamahal sa katulad ko. Papa Dudut, oo, nagpatawad ako. Pero hindi naman ibig sabihin noon ay totoong nakalimot na ako.
Hindi ko sinabi kay Veronica ang nararamdaman ko sa tuwing bumabalik sa aking alaala ang lahat ng mga nangyari mula noong simula. Ayoko kasing pag-awayan pa namin yon. Ang iniisip ko ay baka mawala din yon kapag tumahimik ako. Mawawala din yon kapag tumagal at kapag pinalipas ko. Pero nagkamali ako. Habang kinikimkim ko ang lahat ay mas lalo itong nagwawala. Mas lalo itong naguhumiyaw at tila nawawalan ako ng kontrol sa emosyon ko. Pero sinubukan ko pa rin kalabanin yon para hindi masira ang nagiging maayos na relasyon namin ni Veronica. Pero sadyang malakas ang pakiramdam niya. Alam niyang may mali. Hindi ko alam kung sadyang malakas ang pakiramdam niya o sadyang hindi lang ako magaling magtago talaga. May problema ba? Ha? Kanina pa ako kwento ng kwento rito, parang wala kang naririnig eh. Nakikinig ako. Eh, anong sinabi ko? Yung sa vitamins ni na Baby Jack? Kahapon pa natin usapan yon. Hindi ba natin pinag-usapan ulit ngayon? Sinasabi ko kanina pa na kinukuha tayong magninang ng ate ko sa bunso niya. Eh kako itatanong ko muna sa'yo kung papayag ka. Eh bakit hindi na lang ikaw ang magdesisyon? Siyempre dapat kasali ka sa pagdedesisyon. Eh tayong dalawa ang kasali rito eh, di lang naman ako. Ikaw na sana ang nagdesisyon. Hindi mo na kailangang hintayin pa ako. Eh kailangan siyempre, ikaw ang… Nakakapagtaka na biglang gusto mong tanungin ang desisyon ko sa bagay na yan. Samantalang dati, sanay ka na gawin lahat ng gusto mo kahit ayoko. Jeka, ano bang… O di ba tama naman? Ikaw lagi nagdedesisyon sa kung anong gusto mo. Kahit alam mo masasaktan ako, sige, gagawin mo lang. Hindi mo na pinag-iisipan pa kung ayos lang ba ako sa ginagawa mo. Teka, Jeka, ayos lang ba kung nabuntis ako ng iba? Jeka, ayos lang ba kung ikaw na lang ang maging tatay ng mga anak ko? Jeka, ayos lang ba kung patatawarin mo na ako? Jeka! bakit? Bakit ngayon bigla mo binabalik sa akin lahat ng pagkakamali ko? Akala ko ba napatawad mo na ako? Akala ko ba tanggap mo na? Kala ko rin eh. Akala ko ayos lang sa akin pero hindi pala. Masyado ako maaga nagpatawad. Masyadong hilaw ang lahat. Kaya ngayon ito, nung nahinog na lahat saka ko naramdaman yung galit. Sana pala, di na ako umasang totoo lahat ng pagpapatawad at pagtanggap mo. Wow! At parang ako pa ang mali rito. Eh sino ba gumawa ng lahat ng to? Di ba ikaw? Oo, pero sana di ka na lang nagpanggap na ayos lang sa'yo lahat. Kailangan ko magpanggap na ayos lang ang lahat dahil mahal kita. Mahal na mahal. Kasalanan ko pa ba yun? Kasalanan ko ba na patawarin kita dahil gusto lang kita uli sa buhay ko? Kasalanan ko ba yun? Pero sana, nagsabi ka na lang ng totoo. Hindi yung ganito na araw-araw pinaparamdam mo pa rin sa akin yung mga pagkakamali ko dati. Pinagsisisihan ko na yon, baka naman pwedeng talikuran na natin. Mag-move on na tayo, please. Ang dali lang kasi sa'yo, palibasa, ikaw yung nakagawa ng kasalanan. Hindi mo nararanasan yung nararamdaman ko na araw-araw na lang kinakain ng inis at galit dahil sa ginawa mo. Ang kati-kati mo kasi, Veronica. Sobrang kati mo, hindi ka mapirmis sa isang tao. Wala kang karapatang pagsabihan ako ng ganyan. Wala! Ang kapal ng mukha mo! Umalis si Veronica sa bahay at iniwan muli sa akin ang 3 anak namin. Hinayaan ko ito at hindi ko na siya hinanap. Pakiramdam ko naman ay babalik din siya lalo na't wala naman itong dinalang kahit na anong gamit niya. Baka nakitulog muna sa mga kaibigan namin pero hindi ko rin kinontak ang mga kakilala namin. Ayokong lumaki ang ulo niya at isiping hindi ko siya kayang mawala sa buhay ko dahil papadudot handa na ako kung sakali mang hindi na siya bumalik pa. Sapat na sa akin ang 3 anak na iniwan niya. Oo, andun pa rin ang pagmamahal ko sa kanya. Pero sa paglipas naman siguro ng panahon ay mawawala ito. Lumipas ang maraming araw, linggo at buwan, pero hindi na nagpakita at nagparamdam pa si Veronica. Yun na ang senyales na talagang kailangan ko nang kalimutan siya at ipagpatuloy na lang ang buhay kasama ang mga iniwan niyang anak sa akin.
Hindi man katulad ng dati ang lahat, Papa Dudut, pero mas nakakahinga na ako ngayon. Sapat na sa akin ang mga anak ko na lamang ang kasama ko at minamahal. Alam ko sa kanila pa lang ay kaya ko nang ibuhos lahat ng pagmamahal na meron sa aking puso. Hanggang isang araw makalipas ang 7 buwan, ay muling nagpakita si Veronica sa akin. Namumuhi ako habang pinagmamasdang siyang naglalakad papunta sa bahay. Namumuhi ako habang inaalala na ganito rin ang eksena niya noong mga panahong iniwan ako nito para sa ibang lalaki at bumabalik para tanggapin ko. Ganitong ganito yon at walang pinagbago. Kumusta na ang mga bata? Ayos naman. Pwede ko ba silang makita? Nasa kapitbahay, nakikipaglaro. Bakit di sila pwedeng dito na lang sa bahay maglaro? Mukhang kumpleto naman ang mga laruan nila. Ginagawa ko eh. Naglalaba ako tsaka mamaya asikasuhin ko yung mga delivery ng itlog na pinangnenegosyo ko. Hindi ko maaalagaan ngayon kaya dun muna sila sa kapitbahay. Eh malalaki na naman sila. Mas ayos yata Huwag kung… mo na akong turuan, Veronica. Alam ko kung anong makakabuti sa mga anak ko. Anak ko sila, Jeka. Oh, ikaw ang nagluwal sa kanila pero inalagaan mo ba? Di ka makasagot. Kasi mas nanay pa sa iyong inahing pusa na hanggat hindi sigurado sa paglaki ng mga kuting niya, hindi niya iiwan. Eh ikaw, asan ka lagi tuwing lumalaki sila? Lagi kang nawawala, di ba? Kung saan-saang bubong ka pumupunta para magpakasaya, samantalang mga kuting mo nangungulila sa gatas mo. Please, Jeka. Ayoko makipag-away sa'yo. Oo, mali na ako. Masyado lang akong nadadala ng emosyon. Kung ayaw mo makipag-away, di sana hindi ka na lang nagpakita rito. Hinayaan mo na lang sana kami rito dahil kaya naman namin ang wala ka eh. Pero di ko kayang wala kayo. Ah, talaga? Talaga? Buntis ako. Ulit? Ha! Talo mo pa talaga ang pusa. Bumalik ako kasi… Kasi hindi ka na naman mapanindigan ng nakabuntis sa'yo. Pwedeng hulaan? May asawa na naman ba? O baka naman hindi pa ready na maging ama dahil aksidente lang lahat. O baka naman dahil lasing ka na naman, kaya hindi mo na naman alam ang ginagawa mo. Ano? Mamili ka sa mga sinabi ko. Oh, wala ni isa dyan. Eh ano? Handa akong panindigan ng nakabuntis sa akin. Eh yun naman pala eh. Eh bakit ka pa nandito? Ano pa bang problema mo? Hindi ko siya mahal. At problema ko yun? Ikaw ang mahal ko, Jeka. Mahal? Parang di mo na nga alam magmahal ng iba kundi ang sarili mo na lang eh. Masyado ka madamot, Veronica. Madamot ka. Alam ko marami kong nagawang pagkakamali sa'yo. At sige, isumbat mo yun sa akin araw-araw. Maiintindihan ko. Mauunawaan ko. Basta tanggapin mo lang ako uli. Sa tingin mo ganun kadali yun? Papasok ka ulit sa buhay ko, sa buhay ng mga anak natin, tapos sasabihin tatanggapin kita na para bang walang nangyari? Mahal mo pa ba ako? Hindi na importante yan. Mahal mo pa ba ako? Oh! Mahal pa rin kita. Eh di tanggapin mo ako. Hindi. Hindi ko na gagawin yan. Hindi na ako tanga para tanggapin kita ulit at yung pagkakamaling nandyan sa tiyan mo. Sapat na sa akin ang 3 batang iniwan mo dahil sa pagkakamali mo. Masaya na ako, Veronica. Malaya na ako sa pagiging tanga sa'yo kaya utang na loob, umalis ka na. Jeka, please. Please, huling chance na, please. Umalis ka na! Jeka! Jeka! Umalis ka na! Lumuhod sa harapan ko si Veronica habang patuloy ang kanyang pag-iyak. Ito ang unang beses na nakita ko siyang umiyak ng ganon. Pinagtutulakan ko na ito palabas ng bahay pero mapilit siya. Patuloy ito sa paghawak sa pintuan para hindi ako magtagumpay na mapalabas siya sa aking bahay. Hanggang sa makita ko na lamang ang pulang likido na umaago sa kanyang hita. Nabahala ako dahil mukhang napalakas ang puwersa ko sa kanya. Napalabasin siya sa bahay. Humingi ako ng tulong sa mga kapitbahay para makakuha ng masasakyan at madala agad siya sa ospital si Veronica. Sa ospital ay nakahinga ako ng maluwag nang malaman kong ayos lang ang pinagbubuntis niya.
Nadala lang ng stress at pagkapuwersa ang nangyari. 3 araw ito sa ospital at ako ang nagbayad ng bills dahil wala naman siyang pera. At ayaw niyang sabihin kung saan ang ama ng kanyang anak dahil ayaw na raw niyang magpakita dito. Mapilit pa rin siya na makipagbalikan sa akin. Paulit-ulit na nagmamakaawa sa akin at tanggapin ko siyang muli sa buhay ko. Panayang hindi ko. Sabi ko ay ayoko na talaga. Tigilan na niya ako at hinatid ko ito sa bahay ng kanyang ate para may makasama ito habang nagpapalakas. Sinubukan itong habulin ako pero mabilis akong sumakay ng taxi para hindi na siya makahabol pa. Kailangan ko nang umuwi. Malamang ay inip na ang mga anak ko sa kapitbahay. Kailangan ko na ring magluto ng hapunan namin. Ang laking perwisyo talaga nitong si Veronica sa akin. Nasira ang schedule ko. Nang makarating na ako sa kapitbahay ay agad ko nang kinuha ang mga bata at saka inuwi. Nagsimula na rin ako magluto ng mabilisang ulam para makakain na at maaga pa akong papasok sa trabaho kinabukasan. Pagod na rin ako Mabuti na lang at hindi mapili sa pagkain ng mga anak ko. At sa akin sila lumaking ganito. Kung kay Veronica, ewan ko na lang. Nang sumapit na ang oras ng pagtulog ay isa-isa ko silang hiniga para makapagpahinga na. Hindi rin ako nahirapan sa pagpapatulog sa kanila dahil mukhang napagod ang mga ito sa kakalaro mula kaninang umaga. Nang makita kong mahimbing na silang nakatulog ay napangiti ako habang pinagmamasdan pa sila ng ilang segundo. Tumayo na ako ng dahan-dahan sa pagkakaupo sa gilid ng kama at saka nagtungo sa labas ng bahay dala ang aking cellphone. Nagdial ako ng numero at makalipas ang ilang minuto ay sinagot ito ng isang babaeng tuwang-tuwa na tumawag ako. Napangiti ako at naluha dahil masaya akong narinig ang masaya nitong tinig. Nagkausap kaming dalawa ng halos 30 minutos bago ko pinatay ang tawag. Maaga akong papasok sa trabaho para magpaalam ako sa boss ko na mag-half day na lamang ako dahil may susunduin pa ako na uuwi sa bahay. Walang iba kung hindi si Veronica. Kailangan kong sunduin si Veronica para iuwi na sa bahay ko. Sa bahay namin. Oo, Papa Dudut, tinanggap kong muli si Veronica sa buhay ko at alam kong alam niyong lahat ang dahilan kung bakit. Muli kaming nagkaayos ni Veronica. Nangako ito na ito na raw ang huling pagkakamali at kasalanang gagawin niya. Natuto na raw siya. Naniwala ako at alam kong totoo naman ang sinasabi niya at pagkakatiwalaan ko siya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nakabalik na siya sa bahay at unti-unti na naming inaayos ang gusot sa aming relasyon. Oo, naalala ko pa rin ang mga nagawa nitong kasalanan dati. Pero hindi ko na lang pinapahalata at sinasabi sa kanya para wala ng away. Gusto ko nang maging maayos ang lahat at talikuran ang mga ala-alang yon. Handa na ako sa bagong simula kasama si Veronica at ang mga anak namin na ilang buwan na lang ang kailangang hintayin at muli na naman kaming madadagdagan pa ng isa pang anghel na magpapasaya sa aming tahanan. Maraming salamat, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Jeka. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Masakit mamatayan ng magulang. Pero kung isa kang magulang ay walang kasing sakit ang mamatayan ng anak. Anak dapat ang maglilibing sa magulang at hindi magulang ang maglilibing sa anak. Ikaw, kabarangay, paano mo kinaya ang ganitong klase ng pagsubok sa buhay? Dear Papa Dudut, ang pagiging ina hindi yan basta-basta. Maraming pagsasakripisyo ang dapat handa tayong gawin
para maging mabuting magulang sa mga anak natin. Yun po ang lagi kong iniisip simula nang ikasal kami ng asawa kong si Danilo at magsamang magplano ng pamilya namin. Hindi po madali ang landas na dinadaanan namin para matupad ang pangarap namin yon. Pero masasabi ko pong worth it ang lahat. Bago ko po ipagpatuloy ang kwento ko ay magpapakilala muna ako sa inyo. Ako po si Larissa, mother of 3, 45 years old at tubong Isabela. Pero kasalukuyang nakatira sa Maynila. Ang asawa ko pong si Danilo ay nagtatrabaho sa isang construction company habang ako naman ay isang housewife. Mabait po ang mister ko, Papa Dudut. Siya na po talaga ang pinakamaalaga at understanding na lalaki na nakilala ko. Kaya naman nagpapasalamat ako sa Diyos dahil siyang naging asawa ko. Pero nang maikasal kami ay hindi kami kaagad nagkaanak. Sa totoo lang ay yun po talaga ang unang pagsubok ng pagsasama namin na kulang na lamang ay sukuan namin. Madalas ko noong iniisip na baka hindi talaga kami magkakaanak ng mister ko. Kaya naman ipinagpasa Diyos na lang namin ang lahat, Papa Dudut. Ano kayang pakiramdam kapag meron tayong anak? Palagay mo, darling. Siguro maingay dito sa bahay natin. Yung mga gamit na lagi mo inaayos, malamang lagi rin magulo. Nakakainggit yung mga mag-asawa na merong mga anak. Yung iba sa kanila, 2 o 3 pa yung baby nila, samantalang tayo. Oh, nalulungkot ka na naman, darling. Hindi ko lang kasi mapigilan. Ilang taon na rin tayong kasal pero hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakakabuo. Hindi ko na alam ang gagawin. Pakiramdam ko wala akong kwentang babae kasi hindi kita mabigyan ng anak. Kahit kailan, hindi ko inisip na wala kang kwenta dahil lang wala tayong anak, Larissa. Kaya hindi tama na ganyan ang iniisip mo tungkol sa sarili mo. Pasensya ka na. Hindi ko lang talaga mapigilang mag-overthink at magkumpara. Lalo kapag nakakakita ako ng mag-asawa na may mga anak. Yung kumari ko nga pala, niyaya niya akong pumunta sa birthday party ng anak niya kaso nagdadalawang isip ako. Bakit naman? Sigurado kasi na maiinggit lang ako pag nakita ko yung anak niya. Baka maging bitter lang ako. Kaya hindi na lang ako pupunta. Ay, darling, pasasaan ba naman ang palagian nating pagdarasal sa Diyos na sana pagkalooban din tayo ng sarili nating anak, hindi ba? Malay mo, isa sa mga araw na to, dinggin niya na ang panalangin natin. Huwag lang tayong mawawalan ng tiwala sa Kanya. Hindi naman ako nawawalan ng tiwala sa Diyos. Naiinip lang ako. Hindi na tayo bumabata, Danilo. Baka kung kailan uugod-ugod na tayo saka lang tayo magkaanak. Paano pa natin maaalagaan yung baby natin pag nagkataon? Mahihirapan na tayo. Tama ka naman, kaya nga naisip ko rin na may isa pang option na pwede natin gawin kung sakali na hindi tayo pagkakalooban ng anak. Ano yun? Mag-ampun tayo. Ayos lang sa'yo na mag-alaga ng anak na hindi mo dugot laman? Ang pagiging magulang naman hindi nasusukat sa kung nanggaling ba sa'yo o hindi ang anak na aalagaan at palalakihin mo. Kaya ayos lang sa akin na mag-ampun tayo kung wala na talagang pag-asa na magkaanak tayo. Pero syempre option pa lang yun. Ayoko namang gustuin lalo na kung hindi ka sang-ayon. Hindi naman sa ayaw ko. Pero iba pa rin kapag nanggaling sa tiyan ko yung bata na aalagaan at palalakihin natin. Gusto ko maranasang magbuntis at dalhin siya ng 9 na buwan. Pakiramdam ko kasi mas magiging malalim ang koneksyon namin sa isa't isa at yun ang kukumpleto sa pagiging nanay ko sa kanya. Kung ano man ang desisyon mo, susuportahan kita. Ikaw pa rin naman ang magbubuntis sa ating dalawa pag nagkataon. Ayokong alisin sa iyo ang karapatan na maramdaman at mapagdaanan ang proseso ng pagkakaroon natin ng anak. Salamat Danilo kasi naiintindihan mo ko. Kahit na ngayon na malabo pa rin talaga ang tsansa na mabigyan kita ng anak. Kaya kong maghintay na maging tatay kung kailan handa na tayong pareho ng pagkalooban ng anak. Kaya huwag ka na mag-alala. Pilitin mo ring huwag na mag-isip ng mga negatibong bagay dahil kalulungkot mo lang yun. Naniniwala ako na maririnig din ng Diyos ang panalangin natin at bibigyan niya tayo ng anak. Magiging mga magulang din tayo, Larissa. Tama.
Magiging mga magulang din tayo. Hindi na ako makapaghintay na matawag na mama ng magiging anak natin. Siyempre ako rin. Excited na matawag na papa. Pero sa ngayon, habang wala pa siya, tayong dalawa muna. Ayos ba yun? Yun lang pala eh. Ayos na ayos. Papa Dudut, kahit na pag-usapan na namin ni Danilo ang tungkol sa pag-aampon ay hindi pa rin po namin tuluyang isinarang isipan namin na balang araw ay diringgin ang may kapal ang panalangin namin na magkakaroon pa rin kami ng anak. Kung kinakailangan naming magdasal sa lahat ng santo o pumunta sa mga simbahan para lamang magkaroon ng himala at mabuntis ako ay gagawin po namin ni Danilo. Hindi rin po kami tumigil sa pag-aalaga sa aming sarili at nandyan yung nagpapacheck up. Nagpapacheck up kami kung saan ay nalaman ko nga na may PCOS ako. Dahilan kung bakit hirap akong magbuntis. Malaking dagok po sa akin ang sakit ko na yon, kaya aaminin ko na nakadagdag yon sa depression na nararamdaman ko. Sa kabila ng lahat ay lalong naging maunawain sa akin ang asawa ko. Lumipas pa po ang ilang taon na pagsunod sa mga sinasabi ng doktor na gawin ko at pag-inom ng gamot at ganoon din ang pagkakaroon ng proper exercise at bawas stress ay nagkatotoo po ang matagal na naming pangarap ni Danilo. Nabuntis po ako, Papa Dudut. Masayang masaya po kaming mag-asawa dahil sa wakas ay magiging magulang na kami. Ingat na ingat po ako habang dinadala sa tiyan ko ang panganay namin. Kitang-kita ko naman po sa mga mata ni Danilo na excited siya, and in fact, lalo siyang naging masipag sa trabaho at mas naging vocal siya sa mga pangarap at plano niya para sa aming lumalaking pamilya. Hindi nagtagal ay pinanganak po ang baby namin. Pero imbis na excitement, kaba at pag-aalala po ang agad kong naramdaman ng unang beses na makita ko siya. At hanggang sa makauwi na kami sa bahay matapos akong manganak sa ospital ay may punto na ayaw ko pong hawakan o lapitan ng baby ko dahil pakiramdam ko may magagawa akong mali. Nawalan po ako ng kumpiyansa sa sarili ko na magiging mabuting nanay ako sa anak ko. Bukod doon ay mabilis din akong mairita sa kanya kapag umiiyak siya. At kaagad ko po yung napansin, maging ang mister ko, Papa Dudut. Ayos ka lang ba, Larissa? Ayos lang ako. Huwag ka mag-alala sa akin. Pero parang ang lungkot-lungkot mo. Kaya hindi ko maiwasang hindi mag-alala sa'yo. Ewan ko ba, pero parang pagod na pagod ako. Simula nang umalis ka kanina papasok sa trabaho, wala na akong ibang inatupag kundi alagaan niyang anak natin. Hindi na nga ako nakapaghugas ng pinggan o nakapaglaba kasi iyak ng iyak si baby. Gusto lagi katabi ako. Sa kanya talaga ako mas napagod kaysa sa mga gawaing bahay eh. Ganun ba? Gusto mo bang mag-leave muna ako sa trabaho para samahan kayo rito sa bahay? Naku, wag na. Ilang linggo ka nang nandito simula ng mga anak ako. Alam kong tambak na rin ang trabaho mo. Diba nabanggit mo nung nakaraan na kulang ang 3 oras na overtime para matapos mo yung mga pinapagawa sa'yo na pending ng ilang araw? Oo, marami nga akong kailangan tapusin. Pero mas importante na matulungan kita sa pag-aalaga kay baby. Sabing wag na, kaya ko na to. Bakit hindi na lang natin papuntahin dito sa bahay si nanay para makasama nyo? Nung huling dalaw daw niya, nagpresenta siya na dito raw muna sa titira para masamahan kayo. Tsaka para matulungan ka sa pag-aalaga sa anak natin. Matanda na si nanay. Madalas na nga yun magreklamo na masakit ang likod niya at mga tuhod eh. Baka imbis na isa lang ang alagaan ko, 2 pa sila ng anak natin ang iintindihin ko. Iniisip ko lang naman ang kapakanan mo. Mukha ka na kasing stress at kulang sa tulog, darling. Ayoko magkasakit ka. Ayoko rin naman magkasakit pero ganun yata talaga kapag bagong nanay. Hayaan mo, masasanay din ako. Masasanay din tayo. Makakapag-adjust din ako. Basta, kung kailangan mo ng tulong, huwag ka mahihiya magsabi sa akin. Alam mo naman na willing akong tumulong para mapagaan ang araw-araw mo.
Alam ko naman yon, Danilo. Kaya nga nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nandyan ka. Sigurado kasi ako na hindi ko kakayanin ang lahat kung wala ka. Sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon na magpasalamat sa iyo. Kasi sinamahan mo ko sa paghihintay na magkaroon ng anak. Hindi ka nawalan ng pag-asa na balang araw, magiging magulang din tayo. Tinutupad ko lang naman kung anong sinabi ko at pinangako sa altar nung ikasal tayo. Kaya kahit makulitan ka sa akin, lagi mo ko maasahan. Oh, si baby umiiyak. Kakapatulog ko lang sa kanya kanina, ba't ang aga naman niyang nagising? Masyado ba siyang naingayan sa pag-uusap natin? Teka darling, bakit parang nagagalit ka? Hindi ako galit. Pagod lang ako. Mabuti pa puntahan ko muna ang anak natin. Baka kabaging ka iiyak. Sige, kasi ayoko muna siyang makita. Ewan pero nagsasawa ako kapag ang hirap niyang patahanin. Larissa! Larissa! Parang mainit ang anak natin! Ano? Bukas naman ang aircon na! Hindi yun ang ibig ko sabihin! Nilalagnat ang baby natin! Halika rito! Dali! Kumpirmadong nilalagnat nga po ang anak namin kaya kagad namin siyang dinala sa pinakamalapit na ospital, Papa Dudut. Mabuti na lamang at naagapan yon at hindi na lumala pa. Malaki po ang pagsisisi ko dahil pakiramdam ko ay napabayaan ko ang baby namin samantalang matagal namin siyang pinagdasal ni Danilo na ibigay sa amin ng Diyos. Mabuti na lang dahil hindi ako hinusgahan ng mister ko. Mas inintindi niya ako at ang pinagdadaanan ko. Naging mas maalaga rin siya sa aming mag-ina dahil alam niyang hindi madali ang mga karanasan ko mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak. Postpartum, yun po ang eksaktong termino kung bakit iritable ako at mailap sa sarili kong anak. Sa gabay ng mga doktor ko at pamilya namin ay unti-unti ko pong nalagpasan ang pinagdaraanan ko. Natanggap ko na po ang baby ko at mas naaalagaan ko na rin siya. Papadudot lumipas ang ilang buwan, nagkaroon na naman po ako ng unexpected blessing sa pamilya namin dahil nabuntis ulit ako ng mister ko at magkaka-baby na naman kami. Alam kong ready na kami financially kaya walang kaso kung magkasunod na dumating sa buhay namin ang aming mga anak. Pero hindi po lahat ng kasiyahan ay nagtatagal. Napatunayan po namin yon. Dahil ng mga sumunod na buwan ay lalong naging masakitin ang panganay namin. Madalas naming dinadala sa ospital ang baby namin sa kung ano-anong kadahilanan. Pero noong isang beses na nagkaubot sipon siya ay nalaman namin na meron na pala siyang pulmonya at huli na. Malala na po yun kaya nang sumunod na pagkakataon na dinala namin sa ospital ang anak namin, ay binawian siya ng buhay. Namatay po ang panganay namin ni Danilo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Para sa isang magulang na naghintay ng matagal para magkaroon ng anak ay hindi po madaling mamatayan ng supling, Papa Dudut. Kahit na sabihin ng iba na wala pa namang isang taon ng baby namin, mahirap para sa amin ni Danilo na tanggapin na gano'n na lang kadali na binawi sa amin ng langit ang panganay namin. Iyak po ko ng iyak noon, Papa Dudut, at kulang na lang ay mawalan ako ng boses at matuyo ang luha ko sa mga mata. Gusto kong magalit sa sarili ko dahil pakiramdam ko ay nagkulang ako bilang nanay. Kaya nangyari yon sa baby namin. At hanggang sa burol at libing ng anak namin ay emosyonal po ako. Inimatay pa nga ako nang takpan ang nicho niya, Papa Dudut. Alam ko kasi na sa mga larawang ko na lamang makikita ang mukha ng anak namin. Sa kabila ng lahat ay meron pa rin pong buhay na pilit na kumakapit sa sinapupunan ko. Kaya kahit malungkot at nakakapagod ay pinilit ko pong lumaban. Lumaban po kami ni Danilo para sa baby namin na nasa tiyan ko. Ginamit po naming inspirasyon ang magiging anak namin para magpatuloy sa buhay. Mahirap na masakit pero nang ipanganak ko ang second baby namin, napalitan po ng saya at excitement ang mga pinagdaanan namin
mula nang mamatay ang aming panganay. Inalagaan po namin at iningatan ang baby boy namin hanggang sa lumaki siya. Thankful na lang talaga kami ni Danilo dahil hindi siya naging sakitin katulad ng panganay namin. Pero hindi ko pa rin po mapigilang mag-worry kapag inuubo o sinisipo ng anak namin. Kahit kompleto naman ang bakuna at vitamins niya. Sa paglipas ng mga taon ay binayaan po ulit kami ng isang anak na babae. Siya na po ang bunso namin, Papa Dudut, at naging sentro ng atensyon at kasiyahan sa pamilya namin. Sa pag-usad ng panahon ay naging close na ng husto sila ni Danilo at ang bunso namin dahil malambing talaga ang anak naming babae. Hindi nga nagtagal ay tumungtong na po sa college ang anak naming lalaki at nasa huling taon na sa high school ang unika iha namin. Noong mga panahon na yon ay binili po namin ang motor ang anak naming nasa kolehiyo para may magamit siya kapag pumapasok sa university. Medyo malayo kasi ang school niya, Papa Dudut. Kaya lang, yun din po ang naging dahilan para kabahan ako sa kaligtasan ng anak ko, lalo pat may pagkakaskasero siya magmaneho. Dahilan para isang beses ay sumemplang siya at nagkaroon ng pasa at mga sugat sa kanyang katawan. Danilo! Yang anak mo pagsabihan mo ha? Narinig mo ba kung paano ako sinagot-sagot? Akala mo hindi ako ang mama niya? Uminahon ka nga muna, Larissa. Nahihilo ko sa'yo. Kanina ka ba palakad-lakad? Paano ako hihinahon nakakainit ng ulo yung anak mo? Manang-mana talaga sa'yo. O bakit naman ako nadamay dyan? Kailan ko pinainit ulo mo? Ngayon, kasi hindi mo ako naintindihan. Naiintindihan kita. Hayaan mo, kakausapin ko ang anak natin. Mali talaga na sagutin kanya ng pabalang. Yan nga ang sinasabi ko, pero mali ba ako? Nag-aalala lang naman ako sa kanya dahil sa nangyari. Paano kung mas malala pa pala ang disgrasya na inabot niya? Paano kung imbis na mga galos at pasalang sa tuhod at siko, pumutok na yung ulo niya o kaya nabalian siya ng buto? Hindi ko kakayanin yun, Danilo! Pwede ba kumalma ka? Mupo ka muna. Pwede ba? Wag ba ako utusang kumalma? Teka nga, bakit parang kalmado ka pa? Di ka ba talaga marunong mag-alala para sa anak natin? Siyempre nag-aalala ko, pero ayoko mataranta katulad mo. Ah, ganon. Ano, gagaya ka rin sa anak mo? Sasabihan mo rin ba ako na overacting? Hindi, pero pumirmi ka muna. Hay nako, ewan ko sa'yo! Ang akin lang, walang madudulot na maganda ang pag-aalala mo dahil sigurado ako na mula ngayon, lalo nang mag-iingat ang anak natin. Ang aksidente, hindi naman maiiwasan yan. Pero dahil sa nangyari, malamang matakot na yun pag nagbara-bara siya sa pagmamaneho ng motor niya. Pag may nangyari pa talaga na di maganda sa kanya, ikaw ang sisisihin ko. Dapat talaga hindi ka na pumayag nung nagpabili ng motor yung anak mo. Parang hindi naman yata tama yan. Kasi pareho naman tayong sumang-ayon na kuhanan siya ng motor para may magamit siya sa pagpasok sa school. Ilang buwan na rin naman tayo nirereklamuhan ng anak mo dahil napapagod siya sa pagkocommute. Oh, baka naman sa akin mo pa rin isisi na malayo kasi ang school na pinasukan niya, ha? Ah, basta! Kasalanan mo pa rin! Darling, walang mangyayaring masama sa anak natin. Kaya huwag ka na mag-alala. Huwag mo rin isipin na hindi kita naiintindihan kasi magulang din ako. Nung tumawag ka sa akin kanina para sabihin na sumemplang ang anak natin, nagmamadali akong makauwi galing sa trabaho kasi nag-aalala ako ng gusto. Pasensya ka na. Masyado lang ako nadala ng mga pangyayari. Alam ko naman nakabado ka rin nun. Sinong hindi kakabahan? Tatay ako, anak ko yun. Mabuti ka mo dahil sinabi ng bunso natin na hindi naman malala yung mga sugat ng kuya niya. Yung pagkakatawag mo kasi sa akin kanina parang… Oo. Huwag mo lang ituloy. Susungal-ngalin talaga kita. Biro lang, ikaw naman. Nakuha mo pa talaga magbiro samantalang seryoso ang nangyayari? Pinagagaan ko lang ang sitwasyon. Huwag ka na magalit. Pambihira ka naman kasi. Kausapin mo yung anak mo ha kasi sumasakit ang ulo ko sa kanya. Pagsabihan mo siya. Ipaintindi mo na nag-aalala lang kamo tayo.
Hindi niyo ako masisisi kung maging overprotective ako sa anak namin Papa Dudut dahil ayoko na pong maulit na mamatayan ng anak. Pag nangyari pa yon ay baka hindi ko na kayanin pa. Nasasaktan lamang ako doon sa parte na habang pinagsasabihan ko ang anak naming lalaki na mag-ingat sa susunod ay sinabihan niya akong OA. Hindi naman daw po malala ang injury niya at nangyayari talaga ang pagsemplang sa lahat ng may motor. Yun po ang kinalungkot ko ng husto ng mga panahon na yon. Na siya namang sinabi ko kay Danilo. Alam ko po na naiintindihan ako ng mister ko dahil magulang din siya. Masakit din sa kanya na mawala ng anak pero mas hindi ko po maatim na maranasan paulit yon. Kaya lalo akong naging mahigpit sa dalawa naming anak Papa Dudut. Nandyan yung hindi ko na pinagamit ng motor ang anak naming lalaki dahil natatakot ako na baka may mangyaring masama sa kanya. Dinabugan niya pa nga ako at inaway pero nanindigan po ako na ako ang masusunod sa pamamahay namin. Kahit si Danilo ay walang nagawa sa desisyon ko Papa Dudut dahil alam niyang bubungangaan ko siya kapag kinontra niya ako. Yung anak ko namang babae ay mas sinigpitan ko lalo na kapag uuwi galing sa school. Sinusundo ko na rin siya para alam kong ligtas siyang makakarating sa bahay namin kahit na ilang beses na siyang nagsasabi na huwag ko na yung gawin dahil malaki na raw siya. Pero binabaliwala ko po ang sentimiento ng mga anak ko at mas pinakinggan ko ang sarili ko. Para sa akin ay hindi nila alam ang pakiramdam ko bilang nanay nila na nag-aalala sa mga anak dahil wala pa naman sila sa posisyon ko para maunawaan yon. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin ako mapakali Papa Dudut. Kahit alam kong nasa pamamahay ko lamang ang mga anak ko, may mga gabi na hindi ako pinapatulog ng mahimbing dahil kung ano-anong masasamang bagay ang napananaginipan ko Papa Dudut. Anak? Anak ko? Parang awa mo na gumising ka. Anak, huwag mo na mag-iwan si Mama at Papa. Please, gumising ka kasi hindi namin kaya na mawala ka. Anak naman eh. Anak, alam mo namang hindi magandang biro to. Huwag mo naman kaming takutin ng Papa mo kasi hindi nakakatuwa. Anak! Uy, Larissa! Gumising ka! Danilo, Nananaginip ka ng masama. Ayos ka lang ba? mukha ba akong ayos lang? Danilo, namatay ang anak natin sa panaginip ko. Ano sa palagay mong mararamdaman ko? Hindi ko kayang mawala ang anak natin. Ikamamatay ko yon. Nanaginip ka lang. Hindi totoo na namatay ang anak natin. Natutulog siya ngayon sa kwarto niya. Pero hindi siya sumabay sa atin sa hapunan kanina kahit ilang beses ko na siyang tinawag. Sinabi lang niyang busog siya. Malamang nagtatampo pa rin yun dahil hindi mo pa rin siya pinapayagang magmotor. Pero nakita kong lumabas din siya sa kwarto niya para kumain. Huwag ka na mag-alala. Ang hirap naman ang sinasabi mo. Nanay ako, Danilo. Anak ko ang pinag-uusapan natin dito. Parang gusto ko tuloy siyang puntahan sa kwarto niya ngayon. Anak ko rin siya, Larissa. Saka huwag mo na siyang puntahan dahil baka natutulog na yun. May pasok pa siya bukas sa school. Sigurado magtataka yun kung bakit mo siya biglang pinuntahan. Pero parang hindi na ako makakatulog dahil natatakot ako. Kahit sinabi mo na wag akong mag-alala, hindi ko pa rin kaya. Mabuti pa, ikwento mo na lang sa akin ang napanaginipan mo. Para kahit paano mapanatag ang isip mo. Naaksidente raw ang anak natin at namatay. Tapos iyak ako ng iyak kasi hindi ko matanggap ang nangyari sa kanya. Napakabata pa niya para mawala sa atin, Danilo. Paano na lang kung magkatotoo yun? Sabi sa akin ng nanay ko, ang panaginip daw babala sa totoong buhay. Kumbaga, masamang pangitain na hindi natin dapat binabaliwala. Ikaw na may sabi, panaginip lang yan. Para sa akin, hindi yan totoo. At hindi magkakatotoo. Ligtas ang anak natin.
Hindi siya mawawala sa atin. Sana nga tama ang sinasabi mo kasi hindi ko kakayanin. Ayoko na uli mawalan ng anak dahil sobrang sakit nun. Para ako masisiraan ng ulo kaya sana lang talaga. Tama ka na panaginip lang yun. Halika nga rito. Yakapin na lang kita. Tahan na. Tahan na, darling. Panaginip lang yun. Hindi totoo na may mangyayaring masama sa anak natin dahil poprotektahan siya ng Diyos. Hindi ba? Yun ang gabi-gabing panalangin natin. Ang alagaan at gabayan sila magkapatid ng may kapal. Oo, Danilo. Dahil higit na mas makapangyarihan ng Diyos kesa sa atin ang mga magulang nila. Tama. Kaya magiging maayos din ang lahat. Okay ka na ba, darling? Okay na ako. Salamat kasi nandyan ka. Lagi lang ako nandito. Sandali lang ha. Ikukuha muna kita ng tubig bago tayo bumalik sa pagtulog. Takot na takot po ako nang magising mula sa bangungot na yon kung saan ay namatay daw ang anak ko. Mabuti na lamang dahil nasa tabi ko si Danilo para aluhin at samahan niya ako, Papa Dudut. Natatandaan ko pa na nanlalambot ang buong katawan ko at nanginginig ang boses ko ng gabing yon. Kung tutuusin ay hindi po yun ang unang gabi na dinalaw ako ng masamang pangitain sa panaginip. Sa sobrang dami ay hindi ko na mabilang kung ilan. Ewan, wala naman akong third eye o psychic ability pero kinukutuban po ako ng masama, Papa Dudut. Ayoko pong magpadala sa isiping yon kaya sinunod ko ang payo ni Danilo na baliwalain ang masamang pangitain ko. Nagdasal din po ako ng husto para maprotektahan ng Diyos ang mga anak namin. Nang sumunod na mga araw ay tuluyan na nga pong nawala sa isipan ko ang tungkol sa masamang panaginip. Kaso, may nangyari pong hindi ko inaasahan. Dahilan para sa ikalawang pagkakataon ay madurog ang puso namin ni Danilo bilang mga magulang. Yon ay nang itakas ng anak naming lalaki ang motor niya nang makuha niya ang susi sa kwarto namin ng asawa ko. Nalaman na lang po namin yon matapos may makapagsabi sa amin na nasangkot siya sa isang aksidente. Kung saan, Papa Dudut, ay sumalpok ang motor niya sa puno ng mangga. Sa may highway at dead on the spot ang aming anak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tulala po ako nang makarating ang balitang yon sa pamilya namin at nanginginig ang buong katawan ko habang papunta kami sa ospital ng araw na yon, Papa Dudut. At nang makumpirma nga po namin ang katawan ng aming anak, ang namatay ay napahiyaw po ako at humagulhol. Kulang na lamang ay mawalan ako ng lakas ng tuhod dahil sa mga nangyari. Hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko dahil blanko po ang isipan ko at para akong masisiraan ng ulo ng panahon na yon, Papa Dudut. Gusto kong magwala, gusto kong manuntok at manipa para lamang mailabas ang bigat ng kalooban ko sa mga nangyari kahit na alam kong hindi yon makakatulong para mabuhay ulit ang anak ko. Kaso ang sakit-sakit, Papa Dudut, parang pinupunit po ang puso ko ng libu-libong piraso. Parang pinipiga ang pagkatao ko. At kahit hanggang sa burol ng anak namin ay hindi po ako mapakalma ng asawa ko, Papa Dudut. Iyak po ako ng iyak at nagmamakaawa rin ako sa harap ng kabaw ng anak namin na mabuhay siya. Kahit alam kong imposibleng mangyari yon. Bilang isang ina ay wala nang sasakit pa sa mga nangyari. Wala nang sasama pa sa realidad na namatayan ka ng anak ng higit sa isang beses. Hindi ko po alam kung paano haharapin ang mga susunod na araw, Papa Dudut, dahil pakiwari ko ay kasama niyang namatay ang puso ko. Kasabay noon ay hindi ko mapigilang sisihin ang mister ko dahil hindi siya nakinig sa masamang mga pangitain ko, Papa Dudut.
Larissa. Bitawan mo ako! Galit na galit ako sa'yo! Bakit? Anong ginawa ko? Nagtatanong ka pa ba talaga? Kasalanan mo kung bakit nawala ang anak natin! Hindi ka kasi nakinig sa akin noon nung sinabi ko sa'yo yung tungkol sa panaginip ko! Sabi mo wala lang yon! Na hindi yun totoo! Pero ano nangyari? Tingnan mo ngayon ang anak natin! Patay na siya, Danilo! Patay na ang anak natin! Hindi ko naman ginusto nangyari sa anak natin. Huwag mo naman sana ako sisihin. Sinong sisisihin ko? Yung kapitbahay natin? Yung mga taong nandito? Sige nga, sabihin mo, sino? Walang may gusto sa nangyari. Kaya wala kang dapat sisihin. Masakit din sa akin na maagang kinuha ang anak natin. Pero ano magagawa ko? Aksidente yun. Pwesteng katwiran yan, Danilo! Kung hindi kasi sa lintik na motor na yan, hindi madidisgrasya ang anak ko! Hindi sana siya mamamatay! Sa akin mo na naman ba isisisihan? Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang nagigpit sa kanya. Kaya niya tinakas ang motor niya. Anong gusto mong palabasin? Kasalanan ko? Ganun ba? Ganun ba ang ibig mo sabihin? Hindi naman sa ganun. Pasensya ka na, Larissa. Masyado lang akong nadala. Alam mo ba kung anong nararamdaman ko ngayon? Durog ang puso ko! Para na rin akong pinatay dahil sa nangyari sa anak natin! Paano na lang tayo magpapatuloy kung kulang na ang pamilya natin? Sige nga, sagutin mo! Ang bata-bata pa ng anak natin na hindi pa siya nakakapagtapos ng pag-aaral! Hindi pa nagkakaroon ng sariling pamilya! Hindi pa niya na-enjoy ang buhay niya tapos kinuha na siya sa atin! Ang sakit-sakit, Danilo! Bilang nanay, hindi ko deserve na maranasang mawalan ng mga anak! Alam ko, hindi talaga madali ang pinagdadaanan natin. Kung bakit ba naman kasi hindi ako nakinig nun sa kutob ko? Kung bakit kasi binaliwala ko yung masamang pagitain ko? Hindi sana mawawala sa akin ang anak ko! Hindi sana siya kukunin ng kamatayan! Danilo, hindi ko na alam ang gagawin ko! Para ako mababaliw! Para ako masisiraan ng ulo! Huminahon ka muna, Larissa. Paano ako hihinahon? Sige nga! Paano? Sabihin mo! Patay na ang anak natin! Hindi na siya babangon dyan sa kabaong na hinihigaan niya kasi iniwan na niya tayo! Bakit kailangan mangyari ito sa atin? Ginawa naman natin ang lahat para maging mabuti at maalagang magulang. Pero bakit pinaparusahan naman tayo ng langit? Larissa, ayos ka lang? Gumisi ka, Larissa! Larissa! Tulong! Tulungan niyo kami! Papa Dudut, gusto ko pong magalit sa Diyos dahil pinaglaruan niya ang puso ko. Wala naman po akong kasalanan para parusahan niya sa pamamagitan ng pagbawi sa mga anak ko ng ganon kaaga na siya rin mismo ang nagbigay sa amin. Para sa akin ay unfair po yun at sa kahit sang anggulo tingnan ay hindi ko alam kung paano ako ulit magsisimula. Pakiramdam ko rin ay wala na akong ginawang tama dahil naiisip ko, what if hindi ako naging mahigpit sa anak ko? Hindi sana magkakatotoo ang masamang pangitain ko. Tulala pa rin ako at walang maisip na matino hanggang sa mailibing ang anak namin, Papa Dudut. Sa gitna ng pagluluksa ko ay hirap na hirap din po pala ang mister ko, Papa Dudut, at may mga gabi na narinig ko siyang umiiyak. Hirap din po siyang makatulog samantalang ako naman po ay yung tulog ng tulog. Kapag tinatanong ko si Danilo kung ayos lamang siya ay sinasabi niyang ayos lang siya. Alam ko na hindi lang ako ang nagluluksa sa pamilya namin dahil hirap din po ang anak naming babae. Doon ko na-realize na kailangan ako ng pamilya namin dahil hindi namin malalampasan ang pagsubok na ibinigay sa amin kung hindi kami sama-sama
na magtutulungan. Danilo, pwede ba kitang makausap? Sige, tungkol saan? Gusto ko munang humingi ng tawad kasi naging makasarili ako nitong nakaraan. Lalo na sa paraan ko ng pagluluksa sa pagkamatay ng anak natin. Nakalimutan ko na anak mo rin siya. At kahit ikaw, nagluluksa rin. Naiintindihan ko naman na sa ating dalawa, mas masakit lahat to para sa'yo. Kasi ikaw nagdala sa mga anak natin sa tiyan mo ng 9 na buwan. Ikaw din ang kasakasama nila simula baby sila habang nagtatrabaho naman ako. Ikaw halos na nagpalaki sa kanila kaya hindi madali na bigla na lang sila mawawala sa'yo. Nandun na tayo, pero di ko pa rin dapat binaliwala yung nararamdaman mo. Oo, naiintindihan mo ko, salamat. Pero dapat, naiintindihan din kita dahil mag-asawa tayo. Tayong dalawang mga magulang nila. Kung wala ka, wala rin sila. Nahihiya ako sa inyo ng bunso natin kasi akala ko ako lang yung nawalan, pero ang totoo, tayo. Ang pamilya natin ang namatayan. Gabi-gabi, tinatanong ko rin ng Diyos sa mga panalangin ko kung bakit niya kinuha sa atin ang 2 anak natin. Naging mabuting magulang naman tayo. Hindi natin sila pinababayaan. Pero sa huli, na-realize ko na lahat naman ng tao namamatay. Siguro, yun lang talaga ang panahon na ilalagi ng mga anak natin sa mundo. Kaya iniisip ko na lang na mabuti binigyan pa rin niya tayo ng pagkakataon na makasama sila at maging magulang sa kanila. Ang hirap lang sa parte natin bilang magulang na ilibing ang sarili nating mga anak. Akala ko kasi sila ang maglilibing sa atin. Kung nasan man ngayon ang mga anak natin, alam kong masaya na sila. Hindi na natin maibabalik ang nakaraan. Pero hindi habang buhay, magpapatali tayo rito. Larissa, meron pa tayong isang anak. Kailangan din niya tayo. Nagsabi sa akin ng bunso mo na namimiss ka na raw niya. Hindi ka na rin kasi namin madalas nakakasabay sa hapunan dahil lagi ka nagkukulong sa kwarto. Naiintindihan niya nagluluksa ka. Pero mas magiging madali sa atin lahat na makamove on kung hindi natin itataboy ang isa't isa. Alam ko. Kaya nga gusto kong bumawi sa inyo ng bunso natin dahil mahal na mahal ko kayo. Dahil sa nangyari, natutunan kong pahalagahan ng buhay. Hindi natin alam kung hanggang kailan pa tayo mananatili sa mundong to, kaya dapat nating sulitin ang bawat sandali. Ayoko na may araw na lilipas na hindi ko nasasabi at naipaparamdam sa inyo kung gaano ko kayo kamahal. Napakaswerte ko dahil kayo ang pamilya ko. Napakaswerte ko dahil ikaw ang asawa ko, Danilo. Salamat kasi ang tiyaga mo sa akin. Mahal kita, Larissa. At ngayong merong pinagdadaanan ng pamilya natin, naniniwala ako na balang araw, malalagpasan din natin to ng sama-sama. Mahal na mahal ka rin ang bunso natin. Mabuti pa tawagin mo na dun si Bunso kasi plano kong magluto ng paborito niyong mag-ama. Babawi ako sa inyo. Sige, sigurado matutuwa ang anak natin kasi na-miss niya ang luto mo. Bilang isang ina at magulang ay masakit na makita mong nililibing ang mga anak mo. At kulang na lamang ay magkapira-piraso ang puso mo kapag nawala sila sa iyo. Mahirap makapag-move on at aminado ako na may mga gabi na naiiyak pa rin ako, Papa Dudut, dahil nagiging sariwa sa alaala ko ang pagkamatay ng mga anak namin ni Danilo. Pero sa awa ng Diyos ay unti-unti na kaming nakapag-move on at nagpapatuloy sa buhay. Gano'n naman, hindi ba?
Nabibigyan lang ng puwang sa puso natin yung sakit pero hindi naman ito tuluyang nawawala. Sa kabila ng lahat ay inisip ko na lamang na may dahilan ang lahat. Na balang araw pag inadya ng langit ay magkikita at magkakasama kami ulit ng mga anak ko sa kabilang buhay. Sa kasalukuyan ay nasa mabuting lagay naman po ang bawat isa sa amin at naging pampawala ko ng stress ang pakikinig po ng Barangay Love Stories. Maganda po kasi ang mga storya na tinatampok ninyo at ang pinakapaborito ko ang tungkol sa pamilya. Nakaka-relate po kasi ako kaya naisipan ko rin po magsulat, Papa Dudut. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po sa inyong programa and more power sa inyong istasyon. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Larissa. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Masakit mamatayan ng magulang. Pero kung isa kang magulang ay walang kasing sakit ang mamatayan ng anak. Anak dapat ang maglilibing sa magulang at hindi magulang ang maglilibing sa anak. Ikaw, kabarangay, paano mo kinaya ang ganitong klase ng pagsubok sa buhay? Dear Papa Dudut, ang pagiging ina hindi yan basta-basta. Maraming pagsasakripisyo ang dapat handa tayong gawin para maging mabuting magulang sa mga anak natin. Yun po ang lagi kong iniisip simula nang ikasal kami ng asawa kong si Danilo at magsamang magplano ng pamilya namin. Hindi po madali ang landas na dinadaanan namin para matupad ang pangarap namin yon. Pero masasabi ko pong worth it ang lahat. Bago ko po ipagpatuloy ang kwento ko ay magpapakilala muna ako sa inyo. Ako po si Larissa, mother of 3, 45 years old at tubong Isabela. Pero kasalukuyang nakatira sa Maynila. Ang asawa ko pong si Danilo ay nagtatrabaho sa isang construction company habang ako naman ay isang housewife. Mabait po ang mister ko, Papa Dudut. Siya na po talaga ang pinakamaalaga at understanding na lalaki na nakilala ko. Kaya naman nagpapasalamat ako sa Diyos dahil siyang naging asawa ko. Pero nang maikasal kami ay hindi kami kaagad nagkaanak. Sa totoo lang ay yun po talaga ang unang pagsubok ng pagsasama namin na kulang na lamang ay sukuan namin. Madalas ko noong iniisip na baka hindi talaga kami magkakaanak ng mister ko. Kaya naman ipinagpasa Diyos na lang namin ang lahat, Papa Dudut. Ano kayang pakiramdam kapag meron tayong anak? Palagay mo, darling. Siguro maingay dito sa bahay natin. Yung mga gamit na lagi mo inaayos, malamang lagi rin magulo. Nakakainggit yung mga mag-asawa na merong mga anak. Yung iba sa kanila, 2 o 3 pa yung baby nila, samantalang tayo. Oh, nalulungkot ka na naman, darling. Hindi ko lang kasi mapigilan. Ilang taon na rin tayong kasal pero hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakakabuo. Hindi ko na alam ang gagawin. Pakiramdam ko wala akong kwentang babae kasi hindi kita mabigyan ng anak. Kahit kailan, hindi ko inisip na wala kang kwenta dahil lang wala tayong anak, Larissa. Kaya hindi tama na ganyan ang iniisip mo tungkol sa sarili mo. Pasensya ka na. Hindi ko lang talaga mapigilang mag-overthink at magkumpara.
Lalo kapag nakakakita ako ng mag-asawa na may mga anak. Yung kumari ko nga pala, niyaya niya akong pumunta sa birthday party ng anak niya kaso nagdadalawang isip ako. Bakit naman? Sigurado kasi na maiinggit lang ako pag nakita ko yung anak niya. Baka maging bitter lang ako. Kaya hindi na lang ako pupunta. Darling, pasasaan ba naman ang palagian nating pagdarasal sa Diyos na sana pagkalooban din tayo ng sarili nating anak, hindi ba? Malay mo, isa sa mga araw na to, dinggin niya na ang panalangin natin. Huwag lang tayong mawawalan ng tiwala sa Kanya. Hindi naman ako nawawalan ng tiwala sa Diyos. Naiinip lang ako. Hindi na tayo bumabata, Danilo. Baka kung kailan uugod-ugod na tayo saka lang tayo magkaanak. Paano pa natin maaalagaan yung baby natin pag nagkataon? Mahihirapan na tayo. Tama ka naman, kaya nga naisip ko rin na may isa pang option na pwede nating gawin kung sakali na hindi tayo pagkakalooban ng anak. Ano yun? Mag-ampun tayo. Ayos lang sa'yo na mag-alaga ng anak na hindi mo dugot laman? Ang pagiging magulang naman hindi nasusukat sa kung nanggaling ba sa'yo o hindi ang anak na aalagaan at palalakihin mo. Kaya ayos lang sa akin na mag-ampun tayo kung wala na talagang pag-asa na magkaanak tayo. Pero syempre option pa lang yun. Ayoko namang gustuin lalo na kung hindi ka sangayon. Hindi naman sa ayaw ko. Pero iba pa rin kapag nanggaling sa tiyan ko yung bata na aalagaan at palalakihin natin. Gusto ko maranasang magbuntis at dalhin siya ng 9 na buwan. Pakiramdam ko kasi mas magiging malalim ang koneksyon namin sa isa't isa at yun ang kukumpleto sa pagiging nanay ko sa kanya. Kung ano man ang desisyon mo, susuportahan kita. Ikaw pa rin naman ang magbubuntis sa ating dalawa pag nagkataon. Ayokong alisin sa iyo ang karapatan na maramdaman at mapagdaanan ang proseso ng pagkakaroon natin ng anak. Salamat Danilo kasi naiintindihan mo ko. Kahit na ngayon na malabo pa rin talaga ang tsansa na mabigyan kita ng anak. Kaya kong maghintay na maging tatay kung kailan handa na tayong pareho ng pagkalooban ng anak. Kaya huwag ka na mag-alala. Pilitin mo ring huwag na mag-isip ng mga negatibong bagay dahil kalulungkot mo lang yun. Naniniwala ako na maririnig din ng Diyos ang panalangin natin at bibigyan niya tayo ng anak. Magiging mga magulang din tayo, Larissa. Tama, magiging mga magulang din tayo. Hindi na ako makapaghintay na matawag na mama ng magiging anak natin. Siyempre ako rin. Excited na matawag na papa. Pero sa ngayon, habang wala pa siya, tayong dalawa muna. Ayos ba yun? Yun lang pala ayos na ayos. Papadudot, kahit na pag-usapan na namin ni Danilo ang tungkol sa pag-aampon ay hindi pa rin po namin tuluyang isinarang isipan namin na balang araw ay diringgin ang may kapal ang panalangin namin na magkakaroon pa rin kami ng anak. Kung kinakailangan naming magdasal sa lahat ng santo o pumunta sa mga simbahan para lamang magkaroon ng himala at mabuntis ako ay gagawin po namin ni Danilo. Hindi rin po kami tumigil sa pag-aalaga sa aming sarili at nandyan yung nagpapacheck up. Nagpapacheck up kami kung saan ay nalaman ko nga na may PCOS ako. Dahilan kung bakit hirap akong magbuntis. Malaking dagok po sa akin ang sakit ko na yon kaya aaminin ko na nakadagdag yon sa depression na nararamdaman ko. Sa kabila ng lahat ay lalong naging maunawain sa akin ang asawa ko. Lumipas pa po ang ilang taon na pagsunod sa mga sinasabi ng doktor na gawin ko at pag-inom ng gamot at ganoon din ang pagkakaroon ng proper exercise at bawas stress ay nagkatotoo po ang matagal na naming pangarap ni Danilo. Nabuntis po ako, Papa Dudut. Masayang masaya po kaming mag-asawa dahil sa wakas ay magiging magulang na kami. Ingat na ingat po ako habang dinadala sa tiyan ko ang panganay namin. Kitang-kita ko naman po sa mga mata ni Danilo na excited siya and in fact, lalo siyang naging masipag sa trabaho at mas naging vocal siya sa mga pangarap at plano niya para sa aming lumalaking pamilya. Hindi nagtagal ay pinanganak po ang baby namin. Pero imbis na excitement, kaba at pag-aalala po ang agad kong naramdaman ng unang beses na makita ko siya. At hanggang sa makauwi na kami sa bahay matapos akong manganak sa ospital ay may punto na ayaw ko pong hawakan o lapitan ng baby ko dahil pakiramdam ko may magagawa akong mali.
Nawalan po ako ng kumpiyansa sa sarili ko na magiging mabuting nanay ako sa anak ko. Bukod doon ay mabilis din akong mairita sa kanya kapag umiiyak siya. At kaagad ko po yung napansin, maging ang mister ko, Papa Dudut. Ayos ka lang ba, Larissa? Ayos lang ako. Huwag ka mag-alala sa akin. Pero parang ang lungkot-lungkot mo. Kaya hindi ko maiwasang hindi mag-alala sa'yo. Ewan ko ba, pero parang pagod na pagod ako. Simula nang umalis ka kanina papasok sa trabaho, wala na akong ibang inatupag kundi alagaan niyang anak natin. Hindi na nga ako nakapaghugas ng pinggan o nakapaglaba kasi iyak nang iyak si baby. Gusto lagi katabi ako. Sa kanya talaga ako mas napagod kaysa sa mga gawaing bahay Ganun ba? Gusto mo bang mag-leave muna ako sa trabaho para samahan kayo rito sa bahay? Naku, wag na. Ilang linggo ka nang nandito simula ng mga anak ako. Alam kong tambak na rin ang trabaho mo. Diba nabanggit mo nung nakaraan na kulang ang 3 oras na overtime para matapos mo yung mga pinapagawa sa'yo na pending ng ilang araw? Oo, marami nga akong kailangan tapusin. Pero mas importante na matulungan kita sa pag-aalaga kay baby. Sabing wag na, kaya ko na to. Bakit hindi na lang natin papuntahin dito sa bahay si nanay para makasama nyo? Nung huling dalaw daw niya, nagpresenta siya na dito raw muna sa titira para masamahan kayo. Tsaka para matulungan ka sa pag-aalaga sa anak natin. Matanda na si nanay. Madalas na nga yun magreklamo na masakit ang likod niya at mga tuhod Baka imbis na isa lang ang alagaan ko, 2 pa sila ng anak natin ang iintindihin ko. Iniisip ko lang naman ang kapakanan mo. Mukha ka na kasing stress at kulang sa tulog, darling. Ayoko magkasakit ka. Ayoko rin naman magkasakit pero ganun yata talaga kapag bagong nanay. Hayaan mo masasanay din ako. Masasanay din tayo. Makakapag-adjust din ako. Basta, kung kailangan mo ng tulong, huwag ka mahihiya magsabi sa akin. Alam mo naman na willing akong tumulong para mapagaan ang araw-araw mo. Alam ko naman yon, Danilo. Kaya nga nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nandyan ka. Sigurado kasi ako na hindi ko kakayanin ang lahat kung wala ka. Sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon na magpasalamat sa'yo. Kasi sinamahan mo ko sa paghihintay na magkaroon ng anak. Hindi ka nawalan ng pag-asa na balang araw, magiging magulang din tayo. Tinutupad ko lang naman kung anong sinabi ko at pinangako sa altar nung ikasal tayo. Kaya kahit makulitan ka sa akin, lagi mo ko maasahan. Oh, si baby umiiyak. Ay, kakapatulog ko lang sa kanya kanina, ba't ang aga naman niyang nagising? Masyado ba siyang naingayan sa pag-uusap natin? Teka darling, bakit parang nagagalit ka? Hindi ako galit. Pagod lang ako. Mabuti pa puntahan ko muna ang anak natin. Baka kabaging kaya iiyak. Sige, kasi ayoko muna siyang makita. Ewan pero nagsasawa ako kapag ang hirap niyang patahanin. Larissa! Larissa! Parang mainit ang anak natin! Ano? Bukas naman ang aircon na! Hindi yun ang ibig ko sabihin! Nilalagnat ang baby natin! Halika rito! Dali! Kumpirmadong nilalagnat nga po ang anak namin kaya kaagad namin siyang dinala sa pinakamalapit na ospital, Papa Dudut. Mabuti na lamang at naagapan yon at hindi na lumala pa. Malaki po ang pagsisisi ko dahil pakiramdam ko ay napabayaan ko ang baby namin samantalang matagal namin siyang pinagdasal ni Danilo na ibigay sa amin ng Diyos. Mabuti na lang dahil hindi ako hinusgahan ng mister ko. Mas inintindi niya ako at ang pinagdadaanan ko. Naging mas maalaga rin siya sa aming mag-ina dahil alam niyang hindi madali ang mga karanasan ko mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak. Postpartum, yun po ang eksaktong termino kung bakit irritable ako at mailap sa sarili kong anak. Sa gabay ng mga doktor ko at pamilya namin ay unti-unti ko pong nalagpasan ang pinagdaraanan ko. Natanggap ko na po ang baby ko at mas naaalagaan ko na rin siya.
Papadudot lumipas ang ilang buwan, nagkaroon na naman po ako ng unexpected blessing sa pamilya namin dahil nabuntis ulit ako ng mister ko at magkaka-baby na naman kami. Alam kong ready na kami financially kaya walang kaso kung magkasunod na dumating sa buhay namin ang aming mga anak. Pero hindi po lahat ng kasiyahan ay nagtatagal. Napatunayan po namin yon. Dahil ng mga sumunod na buwan ay lalong naging masakitin ang panganay namin. Madalas naming dinadala sa ospital ang baby namin sa kung ano-anong kadahilanan. Pero noong isang beses na nagkaubot sipon siya ay nalaman namin na meron na pala siyang pulmonya at huli na. Malala na po yun kaya nang sumunod na pagkakataon na dinala namin sa ospital ang anak namin, ay binawian siya ng buhay. Namatay po ang panganay namin ni Danilo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Para sa isang magulang na naghintay ng matagal para magkaroon ng anak ay hindi po madaling mamatayan ng supling, Papa Dudut. Kahit na sabihin ng iba na wala pa namang isang taon ng baby namin, mahirap para sa amin ni Danilo na tanggapin na gano'n na lang kadali na binawi sa amin ng langit ang panganay namin. Iyak po ko ng iyak noon, Papa Dudut, at kulang na lang ay mawalan ako ng boses at matuyo ang luha ko sa mga mata. Gusto kong magalit sa sarili ko dahil pakiramdam ko ay nagkulang ako bilang nanay. Kaya nangyari yon sa baby namin. At hanggang sa burol at libing ng anak namin ay emosyonal po ako. Hinimatay pa nga ako nang takpan ang nicho niya, Papa Dudut. Alam ko kasi na sa mga larawang ko na lamang makikita ang mukha ng anak namin. Sa kabila ng lahat ay meron pa rin pong buhay na pilit na kumakapit sa sinapupunan ko. Kaya kahit malungkot at nakakapagod ay pinilit ko pong lumaban. Lumaban po kami ni Danilo para sa baby namin na nasa tiyan ko. Ginamit po naming inspirasyon ang magiging anak namin para magpatuloy sa buhay. Mahirap na masakit pero nang ipanganak ko ang second baby namin, napalitan po ng saya at excitement ang mga pinagdaanan namin mula nang mamatay ang aming panganay. Nalagaan po namin at iningatan ang baby boy namin hanggang sa lumaki siya. Thankful na lang talaga kami ni Danilo dahil hindi siya naging sakitin katulad ng panganay namin. Pero hindi ko pa rin po mapigilang mag-worry kapag inuubo o sinisipo ng anak namin. Kahit kompleto naman ang bakuna at vitamins niya. Sa paglipas ng mga taon ay binayaan po ulit kami ng isang anak na babae. Siya na po ang bunso namin, Papa Dudut. At naging sentro ng atensyon at kasiyahan sa pamilya namin. Sa pag-usad ng panahon ay naging close na ng husto sila ni Danilo at ang bunso namin dahil malambing talaga ang anak naming babae. Hindi nga nagtagal ay tumungtong na po sa college ang anak naming lalaki at nasa huling taon na sa high school ang unika iha namin. Noong mga panahon na yon ay binili po namin ng motor ang anak naming nasa kolehiyo para may magamit siya kapag pumapasok sa university. Medyo malayo kasi ang school niya, Papa Dudut. Kaya lang, yun din po ang naging dahilan para kabahan ako sa kaligtasan ng anak ko, lalo pat may pagkakaskasero siya magmaneho. Dahilan para isang beses ay sumemplang siya at nagkaroon ng pasa at mga sugat sa kanyang katawan. Danilo! Yang anak mo pagsabihan mo ha? Narinig mo ba kung paano ako sinagot-sagot? Akala mo hindi ako ang mama niya? Uminahon ka nga muna, Larissa. Nahihilo ko sa'yo. Kanina ka ba palakad-lakad? Paano ako hihinahon nakakainit ng ulo yung anak mo? Manang-mana talaga sa'yo. O bakit naman ako nadamay dyan? Kailan ko pinainit ulo mo? Ngayon, kasi hindi mo ako naintindihan. Naiintindihan kita.
Hayaan mo, kakausapin ko ang anak natin. Mali talaga na sagutin kanya ng pabalang. Yan nga ang sinasabi ko. Pero mali ba ako? Nag-aalala lang naman ako sa kanya dahil sa nangyari. Paano kung mas malala pa pala ang disgrasya na inabot niya? Paano kung imbis na mga galos at pasalang sa tuhod at siko, pumutok na yung ulo niya o kaya nabalian siya ng buto? Hindi ko kakayanin yun, Danilo! Pwede ba kumalma ka? Mupo ka muna. Pwede ba? Huwag ba ako utusang kumalma? Teka nga, bakit parang kalmado ka pa? Di ka ba talaga marunong mag-alala para sa anak natin? Siyempre nag-aalala ako, pero ayoko mataranta katulad mo. Ah, ganon. Ano, gagaya ka rin sa anak mo? Sasabihan mo rin ba ako na overacting? Hindi, pero pumirmi ka muna. Hay nako, ewan ko sa'yo! Ang akin lang, walang madudulot na maganda ang pag-aalala mo dahil sigurado ako na mula ngayon, lalo nang mag-iingat ang anak natin. Ang aksidente, hindi naman maiiwasan yan. Pero dahil sa nangyari, malamang matakot na yun pag nagbara-bara siya sa pagmamaneho ng motor niya. Pag may nangyari pa talaga na di maganda sa kanya, ikaw ang sisisihin ko. Dapat talaga hindi ka na pumayag nung nagpabili ng motor yung anak mo. Parang hindi naman yata tama yan. Kasi pareho naman tayong sumang-ayon na kuhanan siya ng motor para may magamit siya sa pagpasok sa school. Ilang buwan na rin naman tayo nirereklamuhan ng anak mo dahil napapagod siya sa pagkocommute. Oh, baka naman sa akin mo pa rin isisi na malayo kasi ang school na pinasukan niya, ha? Ah, basta! Kasalanan mo pa rin! Darling, walang mangyayaring masama sa anak natin. Kaya huwag ka na mag-alala. Huwag mo rin isipin na hindi kita naiintindihan kasi magulang din ako. Nung tumawag ka sa akin kanina para sabihin na sumemplang ang anak natin, nagmamadali akong makauwi galing sa trabaho kasi nag-aalala ako ng gusto. Pasensya ka na. Masyado lang ako nadala ng mga pangyayari. Alam ko naman nakabado ka rin nun. Sinong hindi kakabahan? Tatay ako, anak ko yun. Mabuti ka mo dahil sinabi ng bunso natin na hindi naman malala yung mga sugat ng kuya niya. Yung pagkakatawag mo kasi sa akin kanina parang… Oo. Huwag mo lang ituloy. Susungal-ngalin talaga kita. Biro lang, ikaw naman. Nakuha mo pa talaga magbiro samantalang seryoso ang nangyayari? Pinagagaan ko lang ang sitwasyon. Huwag ka na magalit. Pambihira ka naman kasi. Kausapin mo yung anak mo ha kasi sumasakit ang ulo ko sa kanya. Pagsabihan mo siya. Ipaintindi mo na nag-aalala lang kamo tayo. Hindi niyo ako masisisi kung maging overprotective ako sa anak namin Papa Dudut dahil ayoko na pong maulit na mamatayan ng anak. Pag nangyari pa yon ay baka hindi ko na kayanin pa. Nasasaktan lamang ako doon sa parte na habang pinagsasabihan ko ang anak naming lalaki na mag-ingat sa susunod ay sinabihan niya akong OA. Hindi naman daw po malala ang injury niya at nangyayari talaga ang pagsemplang sa lahat ng may motor. Yun po ang kinalungkot ko ng husto ng mga panahon na yon. Na siya namang sinabi ko kay Danilo. Alam ko po na naiintindihan ako ng mister ko dahil magulang din siya. Masakit din sa kanya na mawala ng anak pero mas hindi ko po maatim na maranasan paulit yon. Kaya lalo ako naging mahigpit sa dalawa naming anak Papa Dudut. Nandyan yung hindi ko na pinagamit ng motor ang anak naming lalaki dahil natatakot ako na baka may mangyaring masama sa kanya. Dinabugan niya pa nga ako at inaway pero nanindigan po ako na ako ang masusunod sa pamamahay namin. Kahit si Danilo ay walang nagawa sa desisyon ko Papa Dudut dahil alam niyang bubungangaan ko siya kapag kinontra niya ako. Yung anak ko namang babae mas sinigpitan ko lalo na kapag uuwi galing sa school. Sinusundo ko na rin siya para alam kong ligtas siyang makakarating sa bahay namin kahit na ilang beses na siyang nagsasabi na huwag ko na yung gawin dahil malaki na raw siya. Pero binabaliwala ko po ang sentimiento ng mga anak ko at mas pinakinggan ko ang sarili ko. Para sa akin ay hindi nila alam ang pakiramdam ko bilang nanay nila na nag-aalala sa mga anak dahil wala pa naman sila sa posisyon ko para maunawaan yon. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin ako mapakali Papa Dudut. Kahit alam kong nasa pamamahay ko lamang ang mga anak ko, may mga gabi na hindi ako pinapatulog ng mahimbing dahil kung ano-anong masasamang bagay ang napananaginipan ko Papa Dudut.
Larissa, gumising ka! Danilo, Nananaginip ka ng masama. Ayos ka lang ba? mukha ba akong ayos lang? Danilo, namatay ang anak natin sa panaginip ko. Ano sa palagay mong mararamdaman ko? Hindi ko kayang mawala ang anak natin. Ikamamatay ko yon. Nanaginip ka lang. Hindi totoo na namatay ang anak natin. Natutulog siya ngayon sa kwarto niya. Pero hindi siya sumabay sa atin sa hapunan kanina kahit ilang beses ko na siyang tinawag. Sinabi lang niyang busog siya. Malamang nagtatampo pa rin yun dahil hindi mo pa rin siya pinapayagang magmotor. Pero nakita kong lumabas din siya sa kwarto niya para kumain. Huwag ka na mag-alala. Ang hirap naman ang sinasabi mo. Nanay ako, Danilo. Anak ko ang pinag-uusapan natin dito. Parang gusto ko tuloy siyang puntahan sa kwarto niya ngayon. Anak ko rin siya, Larissa. Saka huwag mo na siyang puntahan dahil baka natutulog na yun. May pasok pa siya bukas sa school. Sigurado magtataka yun kung bakit mo siya biglang pinuntahan. Pero parang hindi na ako makakatulog dahil natatakot ako. Kahit sinabi mo na wag akong mag-alala, hindi ko pa rin kaya. Mabuti pa, ikwento mo na lang sa akin ang napanaginipan mo. Para kahit paano mapanatag ang isip mo. Naaksidente raw ang anak natin at namatay. Tapos iyak ako ng iyak kasi hindi ko matanggap ang nangyari sa kanya. Napakabata pa niya para mawala sa atin, Danilo. Paano na lang kung magkatotoo yun? Sabi sa akin ng nanay ko, ang panaginip daw babala sa totoong buhay. Kumbaga, masamang pangitain na hindi natin dapat binabaliwala. Ikaw na may sabi, panaginip lang yan. Para sa akin, hindi yan totoo. At hindi magkakatotoo. Ligtas ang anak natin. Hindi siya mawawala sa atin. Sana nga tama ang sinasabi mo kasi hindi ko kakayanin. Ayoko na uli mawalan ng anak dahil sobrang sakit nun. Para ako masisiraan ng ulo kaya sana lang talaga. Tama ka na panaginip lang yun. Halika nga rito. Yakapin na lang kita. Oh, tahan na. Tahan na, darling. Panaginip lang yun. Hindi totoo na may mangyayaring masama sa anak natin. Dahil poprotektahan siya ng Diyos. Hindi ba? Yun ang gabi-gabing panalangin natin. Ang alagaan at gabayan sila magkapatid ng may kapal. Oo, Danilo. Dahil higit na mas makapangyarihan ng Diyos kesa sa atin ang mga magulang nila. Tama. Kaya magiging maayos din ang lahat. Oh, okay ka na ba, darling? Okay na ako. Salamat kasi nandyan ka. Lagi lang ako nandito. Sandali lang ha. Ikukuha muna kita ng tubig bago tayo bumalik sa pagtulog. Takot na takot po ako nang magising mula sa bangungot na yon kung saan ay namatay daw ang anak ko. Mabuti na lamang dahil nasa tabi ko si Danilo para aluhin at samahan niya ako, Papa Dudut. Natatandaan ko pa na nanlalambot ang buong katawan ko at nanginginig ang boses ko ng gabing yon. Kung tutuusin ay hindi po yun ang unang gabi na dinalaw ako ng masamang pangitain sa panaginip. Sa sobrang dami ay hindi ko na mabilang kung ilan. Ewan, wala naman akong third eye o psychic ability pero kinukutuban po ako ng masama, Papa Dudut. Ayoko pong magpadala sa isiping yon kaya sinunod ko ang payo ni Danilo na baliwalain ang masamang pangitain ko. Nagdasal din po ako ng husto para maprotektahan ng Diyos ang mga anak namin. Nang sumunod na mga araw ay tuluyan na nga pong nawala sa isipan ko ang tungkol sa masamang panaginip. Kaso, may nangyari pong hindi ko inaasahan. Dahilan para sa ikalawang pagkakataon ay madurog ang puso namin ni Danilo bilang mga magulang. Yon ay nang itakas ng anak naming lalaki ang motor niya nang makuha niya ang susi sa kwarto namin ng asawa ko. Nalaman na lang po namin yon matapos may makapagsabi sa amin na nasangkot siya sa isang aksidente. Kung saan, Papa Dudut, ay sumalpok ang motor niya sa puno ng mangga. Sa may highway at dead on the spot.
ang aming anak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tulala po ako nang makarating ang balitang yon sa pamilya namin at nanginginig ang buong katawan ko habang papunta kami sa ospital ng araw na yon, Papa Dudut. At nang makumpirma nga po namin ang katawan ng aming anak, ang namatay ay napahiyaw po ako at humagulhol. Kulang na lamang ay mawalan ako ng lakas ng tuhod dahil sa mga nangyari. Hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko dahil blanko po ang isipan ko at para akong masisiraan ng ulo ng panahon na yon, Papa Dudut. Gusto kong magwala, gusto kong manuntok at manipa para lamang mailabas ang bigat ng kalooban ko sa mga nangyari kahit na alam kong hindi yon makakatulong para mabuhay ulit ang anak ko. Kaso ang sakit-sakit, Papa Dudut, parang pinupunit po ang puso ko ng libu-libong piraso. Parang pinipiga ang pagkatao ko. At kahit hanggang sa burol ng anak namin ay hindi po ako mapakalma ng asawa ko, Papa Dudut. Iyak po ako ng iyak at nagmamakaawa rin ako sa harap ng kabaw ng anak namin na mabuhay siya. Kahit alam kong imposibleng mangyari yon. Bilang isang ina ay wala nang sasakit pa sa mga nangyari. Wala nang sasama pa sa realidad na namatayan ka ng anak ng higit sa isang beses. Hindi ko po alam kung paano haharapin ang mga susunod na araw, Papa Dudut, dahil pakiwari ko ay kasama niyang namatay ang puso ko. Kasabay noon ay hindi ko mapigilang sisihin ang mister ko dahil hindi siya nakinig sa masamang mga pangitain ko, Papa Dudut. Anak! Gumising ka, parang awa mo na! Anak ko, nakikiusap ang mama, please naman! Larissa, Bitawan mo ako! Galit na galit ako sa'yo! bakit? Anong ginawa ko? Nagtatanong ka pa ba talaga? Kasalanan mo kung bakit nawala ang anak natin! Hindi ka kasi nakinig sa akin noon nung sinabi ko sa'yo yung tungkol sa panaginip ko! Sabi mo wala lang yon! Na hindi yun totoo! Pero ano nangyari? Tingnan mo ngayon ang anak natin! Patay na siya, Danilo! Patay na ang anak natin! Hindi ko naman ginusto nangyari sa anak natin. Huwag mo naman sana ako sisihin. Sinong sisisihin ko? Yung kapitbahay natin? Yung mga taong nandito? Sige nga! Sabihin mo! Sino? Walang may gusto sa nangyari. Kaya wala kang dapat sisihin. Masakit din sa akin na maagang kinuha ang anak natin. Pero ano magagawa ko? Aksidente yun. Pwesteng katwiran yan, Danilo! Kung hindi kasi sa lintik na motor na yan, hindi madidisgrasya ang anak ko! Hindi sana siya mamamatay! Sa akin mo na naman ba'y sisisihan? Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang nagigpit sa kanya. Kaya niya tinakas ang motor niya. Anong gusto mong palabasin? Kasalanan ko? Ganun ba? Ganun ba ang ibig mo sabihin? Hindi naman sa ganun. Pasensya ka na, Larissa. Masyado lang akong nadala. Alam mo ba kung anong nararamdaman ko ngayon? Durog ang puso ko! Para na rin akong pinatay dahil sa nangyari sa anak natin! Paano na lang tayo magpapatuloy kung kulang na ang pamilya natin? Sige nga, sagutin mo! Ang bata-bata pa ng anak natin na hindi pa siya nakakapagtapos ng pag-aaral, hindi pa nagkakaroon ng sariling pamilya, hindi pa niya na-enjoy ang buhay niya tapos kinuha na siya sa atin! Ang sakit-sakit, Danilo! Bilang nanay, hindi ko deserve na maranasang mawalan ng mga anak! Alam ko, hindi talaga madali ang pinagdadaanan natin. Kung bakit ba naman kasi hindi ako nakinig nun sa kutob ko?
Kung bakit kasi binaliwala ko yung masamang pagitain ko! Hindi sana mawawala sa akin ang anak ko! Hindi sana siya kukunin ng kamatayan! Danilo, hindi ko na alam ang gagawin ko! Para ako mababaliw! Para ako masisiraan ng ulo! Uminahon ka muna, Larissa. Paano ako hihinahon? Sige nga! Paano? Sabihin mo! Patay na ang anak natin! Hindi na siya babangon dyan sa kabaong na hinihigaan niya kasi iniwan na niya tayo! Bakit kailangan mangyari ito sa atin? Ginawa naman natin ang lahat para maging mabuti at maalagang magulang. Pero bakit pinaparusahan naman tayo ng langit? Larissa, ayos ka lang? Gumisi ka, Larissa! Larissa! Tulong! Tulungan niyo kami! Papa Dudut, gusto ko pong magalit sa Diyos dahil pinaglaruan niya ang puso ko. Wala naman po akong kasalanan para parusahan niya sa pamamagitan ng pagbawi sa mga anak ko ng ganon kaaga na siya rin mismo ang nagbigay sa amin. Para sa akin ay unfair po yun at sa kahit sang anggulo tingnan ay hindi ko alam kung paano ako ulit magsisimula. Pakiramdam ko rin ay wala na akong ginawang tama dahil naiisip ko, what if hindi ako naging mahigpit sa anak ko? Hindi sana magkakatotoo ang masamang pangitain ko. Tulala pa rin ako at walang maisip na matino hanggang sa mailibing ang anak namin, Papa Dudut. Sa gitna ng pagluluksa ko ay hirap na hirap din po pala ang mister ko, Papa Dudut, at may mga gabi na narinig ko siyang umiiyak. Hirap din po siyang makatulog samantalang ako naman po ay yung tulog ng tulog. Kapag tinatanong ko si Danilo kung ayos lamang siya ay sinasabi niyang ayos lang siya. Alam ko na hindi lang ako ang nagluluksa sa pamilya namin dahil hirap din po ang anak naming babae. Doon ko na-realize na kailangan ako ng pamilya namin dahil hindi namin malalampasan ang pagsubok na ibinigay sa amin kung hindi kami sama-sama na magtutulungan. Danilo, pwede ba kitang makausap? Sige, tungkol saan? Gusto ko munang humingi ng tawad kasi naging makasarili ako nitong nakaraan. Lalo na sa paraan ko ng pagluluksa sa pagkamatay ng anak natin. Nakalimutan ko na anak mo rin siya. At kahit ikaw, nagluluksa rin. Naiintindihan ko naman na sa ating dalawa, mas masakit lahat to para sa'yo. Kasi ikaw nagdala sa mga anak natin sa tiyan mo ng 9 na buwan. Ikaw din ang kasakasama nila simula baby sila habang nagtatrabaho naman ako. Ikaw halos na nagpalaki sa kanila kaya hindi madali na bigla na lang sila mawawala sa'yo. Nandun na tayo, pero di ko pa rin dapat binaliwala yung nararamdaman mo. Oo, naiintindihan mo ko, salamat. Pero dapat, naiintindihan din kita dahil mag-asawa tayo. Tayong dalawang mga magulang nila. Kung wala ka, wala rin sila. Nahihiya ako sa inyo ng bunso natin kasi akala ko ako lang yung nawalan pero ang totoo, tayo. Ang pamilya natin ang namatayan. Gabi-gabi, tinatanong ko rin ng Diyos sa mga panalangin ko kung bakit niya kinuha sa atin ang 2 anak natin. Naging mabuting magulang naman tayo. Hindi natin sila pinababayaan. Pero sa huli, na-realize ko na lahat naman ng tao namamatay. Siguro, yun lang talaga ang panahon na ilalagi ng mga anak natin sa mundo. Kaya iniisip ko na lang na mabuti binigyan pa rin niya tayo ng pagkakataon na makasama sila at maging magulang sa kanila. Ang hirap lang sa parte natin bilang magulang na ilibing ang sarili nating mga anak. Akala ko kasi sila ang maglilibing sa atin.
Kung nasan man ngayon ang mga anak natin, alam kong masaya na sila. Hindi na natin maibabalik ang nakaraan. Pero hindi habang buhay, magpapatali tayo rito. Larissa, meron pa tayong isang anak. Kailangan din niya tayo. Nagsabi sa akin ng bunso mo na namimiss ka na raw niya. Hindi ka na rin kasi namin madalas nakakasabay sa hapunan dahil lagi ka nagkukulong sa kwarto. Naiintindihan niya nagluluksa ka. Pero mas magiging madali sa atin lahat na makamove on kung hindi natin itataboy ang isa't isa. Alam ko. Kaya nga gusto kong bumawi sa inyo ng bunso natin dahil mahal na mahal ko kayo. Dahil sa nangyari, natutunan kong pahalagahan ng buhay. Hindi natin alam kung hanggang kailan pa tayo mananatili sa mundong to, kaya dapat nating sulitin ang bawat sandali. Ayoko na may araw na lilipas na hindi ko nasasabi at naipaparamdam sa inyo kung gaano ko kayo kamahal. Napakaswerte ko dahil kayo ang pamilya ko. Napakaswerte ko dahil ikaw ang asawa ko, Danilo. Salamat kasi ang tiyaga mo sa akin. Mahal kita, Larissa. At ngayong merong pinagdadaanan ng pamilya natin, naniniwala ako na balang araw, malalagpasan din natin to ng sama-sama. Mahal na mahal ka rin ang bunso natin. Mabuti pa tawagin mo na dun si Bunso kasi plano kong magluto ng paborito niyong mag-ama. Babawi ako sa inyo. Sige, sigurado matutuwa ang anak natin kasi na-miss niya ang luto mo. Bilang isang ina at magulang ay masakit na makita mong nililibing ang mga anak mo. At kulang na lamang ay magkapira-piraso ang puso mo kapag nawala sila sa iyo. Mahirap makapag-move on at aminado ako na may mga gabi na naiiyak pa rin ako, Papa Dudut, dahil nagiging sariwa sa alaala ko ang pagkamatay ng mga anak namin ni Danilo. Pero sa awa ng Diyos ay unti-unti na kaming nakapag-move on at nagpapatuloy sa buhay. Ganoon naman, hindi ba? Nabibigyan lang ng puwang sa puso natin yung sakit pero hindi naman ito tuluyang nawawala. Sa kabila ng lahat ay inisip ko na lamang na may dahilan ng lahat. Na balang araw pag inadya ng langit ay magkikita at magkakasama kami ulit ng mga anak ko sa kabilang buhay. Sa kasalukuyan ay nasa mabuting lagay naman po ang bawat isa sa amin at naging pampawala ko ng stress ang pakikinig po ng Barangay Love Stories. Maganda po kasi ang mga storya na tinatampok ninyo at ang pinakapaborito ko ang tungkol sa pamilya. Nakaka-relate po kasi ako kaya naisipan ko rin po magsulat, Papa Dudut. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po sa inyong programa and more power sa inyong istasyon. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Larissa. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.